Okay, magandang gabi po sa lahat. Ano? Ito po ang Philippine Debaters Association. Ito po si Jerod Castros, admin host and moderator of this debate platform. Sa gabi po ito, meron tayong magandang debate sa pagitan ng DICE, tama ba yun, Brother Sispo, at saka RCC, ano? Sa kanilang debate sa gabing ito, at maganda ang kanilang topic, ano? Ang topic nila ay kakaiba, na hindi siya common topic, ano. Siguro maraming taras ang kilay dito sa topic na ito, ano. So bago iyan, nais ko lamang ipaalam sa inyo na ang katunggali dito ni Brother Alvin ay isang deist, no? So meron silang Diyos pero walang pakialam ang Diyos sa kanyang mga nilikha. So alamin natin ngayon kung ano ang aral ng deist, no? At siyempre ang ating general apologist ng Roman Catholic Church ang magiging kalaban dito. So napakaganda ng laban na ito. At si Brother Sispo, siya naman ang leader ng kanyang grupo, ano? So ang kanyang topic na gaganapin sa gabing ito ay hindi po common. Ang topic ay patutunayan na si Satanas ay makasalanan ayon sa Biblia. Kasi ang aral ng deist ay si Satanas ay walang nagawang kasalanan ayon sa Biblia. Yun naman ang kabaliktaran ng aral ng deist sa aral ng mga Christians na sumasampalataya sa Biblia. Ang ating affirmative dito ay si Brother Alvin Gitamundok, international evangelist, at the same time apologista ng Roman Catholic Church. At ang ating negative side dito ay si Brother Sispo Lacupa Kumbalaiser, or si Sispo. Kilala ito dahil ito yung CEO ng DevCon, no? So guest natin ngayon si Brother Sispo sa gabing ito. So bago natin umpisahan, bigyan muna natin ng ilang minuto na pagpapakilala ang bawat magkakatunggali. Siyempre, unahin natin ang ating affirmative side na si Brother Alvin Gitamundok. Brother Alvin? Good evening sa lahat, magandang gabi. Ulit, maraming salamat sa ating admin ni Admin Sispo ng Debaters Convention, at sa admin natin at moderator din natin ngayong gabi si Brad Ross Casona, ating kaibigan sa Philippine Debaters Association, PDA. Magandang gabi sa ating lahat at sa ating mga sunod sa atin, followers, listeners at viewers. Gabing ito sa ating talakayan ni Brad Sispo. Sana marami tayong matutunan dito. Ako palang affirmative side dito na patutunayan ko na si Satanas makasalanan at maraming pinatay ay sa Bible. Tapos naman si kaibigan natin isang deist. So, antabayan niyo mga kaibigan at maganda ang usaping ito. Nakakaiba to, sabi pa ni Brad Ross, sabi natin. Brad Ross, magandang gabi. Balik. Magandang gabi rin, Brother Alvin. So, dako tayo ngayon sa ating negative side na si Brother Sispo Lacupa Kumbalaiser. Brother Sispo? Okay, mic check muna. Okay, loud and clear? Okay, loud and clear. Ako nga pala si Sispo, yung attorney ni Satanas. At patutunayan ni Brother Alvin na makasalanan, magne-negate lang tayo sa kanyang mga itatayo. At abangan ninyo ang mga ilalatag ni Brother Alvin at mga ilalatag ko para maunawaan ninyo ang tunay na kahulugan at mensahe kung bakit mayroong Satanas. Abangan nyo yan at ngayon nyo yan malalaman. Okay, so yun po, no, ang dalawang magdidebate sa gabing ito. So nais po lamang namin ipaalam, bibigyan natin ng 15 minutes ang ating presentation, 10 minutes sa cross-examination. At the same time sa second round, which is the rebuttal stand, 10 minutes na lang ang ating rebuttal stand, then 10 minutes din ang ating cross-examination. Then follow by 7 minutes final conclusion, at saka 3 minutes para sa mga expression of gratitude. No ad hominem, no foul words. Alam naman ito ng dalawang debatista kasi mga professional naman ito. Kaya maaasahan natin ang dalawang ito na magiging professional din ang dating ng kanilang debate sa gabing ito. Sa cross-examination, meron tayong 30 seconds to answer the question. Pero kung mayroong categorical, dapat sagutin muna ng categorical bago mag-explain ng 30 seconds.
At kung wala namang sagot doon sa categorical, hingin sa moderator ang 15 seconds para i-explain bakit walang sagot sa categorical. Okay, agree ba ang dalawang debatista natin, Brother Alvin and Brother Sispo? Ay, agree ako dyan. Okay. So, check natin ngayon ang ating time, ano? So, magkakaroon Agree tayo- 100%. Teka, saan yung time natin? Check ko muna. Wala yung time schedule natin dito sa ating plus grade pool. Bakit grade pool lang nandito? Mag-check muna ako. Sandali lang mga kaibigan at maglalagay lang ako ng time sa ating orasan. No? So, viewers count widget. Okay. Oras. Okay, makikita natin ang oras sa live na, no? Hindi natin makikita ngayon yung oras sa check ko muna yung iba yung nakuha ko, cancel. Bakit nawala yung timer sa ating sa ating messenger? Check. Timer. Create polls nandito Check. Okay. Viewers count widget, audio background, clock widget pala. Okay. Oras. Okay, pasensya na at medyo nagulo yung orasan natin. So, check natin ngayon dito yung oras. Mali pa rin. Okay, Brother Alvin, mag-greet ka muna, Brother Alvin, at inaayos ko yung oras natin, Brother Alvin. Nawala sa ating messenger yung orasan Okay, magandang gabi sa ating lahat. Good evening. Shout out muna sa mga friends ko dyan, si Brad General Ramon Mapalo Naol, aking kaibigan, sumusuporta sa aking apostolate sa Leyte at sa mga debate ko. At sa lahat ng Catholic defenders all over the Philippines, especially my elder brother, also my sponsor, si Brad Engineer Ramon Gitamondo, Vice President Internal ng Catholic Defenders National Office. Aking mga kaibigan, sila Brad Richie Manos, sila Brad Raymond Gailo, tumulong sa akin as timekeeper sa debate namin ni Pastor Nante Gorgonio the other Saturday last week. Tapos, kaibigan kong pare, si Father James Sinsital, Parish Priest ng San Lorenzo Ruiz de Manila Parish doon sa Hampipila, Abuyog, Northern Leyte, sa Archdiocese of Palo, Northern Leyte. Sa lahat ng mga kaibigan ko, mga lay ministers, mga katikes, mga BEC leaders, magandang gabi sa ating lahat. Sa iba pang mga friends ko dyan, si Chief Rolly Casyum Silomenio, sila Norberto Sabandal III, Richie Manos, at iba pa, no? Hindi ko pa na-mention dyan. Mamaya ko na lang i-mention yung iba. Kasi nung last debate ko, hindi ko sila na-shout out kasi walang oras. Hindi ko pala akalain na iba palang format ginagamit nung Okay. kaban kong pastor. Umabot ng 5 oras tapos hindi pa Badros, nandyan na, okay na? Yes, okay na, no? Oh, so, Bad Sispo naman Okay, Brother Sispo, baka meron ka munang i-shout out. Ay, shoutout doon sa mga basher ko dyan. No? At haters gonna hate. At yes. natutuwa ako pag may mga haters ako. Ibig sabihin, may impact ako sa buhay nila. Yes. Ayan, shoutout sa inyo lahat at pagpalain kayo ng mga kinikilala niyong Diyos. Okay, so tuloy tayo sa ating 15 minutes para sa presentation ni Brother Alvin, ano? So Brother Alvin, ready ka na ba sa ating presentation for 15 minutes? Yes, moderator, Brad Ross, I'm ready. So as soon as you speak, you start your presentation, Brother Alvin. Your 15 minutes time, allotted time will start, Brother Alvin. The proposition and the topic that I will resolve this evening is that I will prove through the scriptures and even the Bible alone that Satan is really evil and a sinner. Makasalanan siya, masama siya. Tapos marami siyang pinatay, no? He killed
and murdered many, both angels and men, according to the Bible. So first verse ko, Jesus Christ is the way, the truth, and the life. John 14:6. Christ claims, so, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Juan 14:6. Kaya si Kristo pag magsasalita, puro tama at puro katotohanan ang kanyang sinasabi, walang kasinungalingan. About Satan, this is what Christ, our Lord and Savior, said in John 8:44, Juan 8:44. You are from your father the devil, and you choose to do your father's desires. He was a murderer from the beginning, and does not stand in the way of truth, because there is no truth in him. When he lies, he speaks according to his own nature, for he is a liar and the father of lies. John 8:44. So si Kristo na buhay, sabi na si Satanas ang unang mamamatay tao. He is the source of death, no? Satan, he is a liar, source of untruth, source of lies. In contrast with Jesus Christ, the way, the truth, and the life. John 14:6 and John 8:44. Now, why did Christ told us that Satan is evil, is a murderer, is a liar? Because Christ knows, because he comes from heaven. John 6:35. I am the bread of life that comes down from heaven. 1 Corinthians 15:45. Christ is the new Adam, the new man who came from heaven, from the Father. Kaya alam niya anong nangyari at ginawa ni Satanas doon sa langit before si Satanas nahulog dito sa lupa. Pinasulat na kay Juan sa Revelation chapter 12 verse 1 to 5. Ito po ang nakasulat, no? I am using the New Revised Standard Version, NRSV. This is accepted by both Catholic and Protestants, the Holy Bible containing the Old and New Testaments by the Holman Bible Publishers. So basahin ko sa Revelation English version to. The woman and the dragon symbolizes Satan, the evil one. A great portent appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. She was pregnant and was crying out in birth pangs, in the agony of birth. Then another portent appeared in heaven. Ito na yung si Satanas, si Lucifer, yung Diablo, yung dragon, a great red dragon, with 7 heads and 10 horns and 7 diadems on his head. His tail swept down at the stars of heaven and threw them to the earth. Ayan, doon pala sa langit, dinamay ni Satanas, 1/3, imagine 1/3 of the angels, the spirits, served God in heaven. So, 2/3 na lang naiwan sa Diyos. Ibig sabihin, pinatay ni Satanas, sinama, niloko yung 1/3 sa mga anghel. Oh, he swept 1/3 through his tail the stars of heaven. Tapos, then the dragon stood before the woman. O, papatayin pa niya yung babae, yung iglesia, yung Israel in the Old Testament, and the church in the New. And even Christ the Messiah, he was responsible for his death. Then the dragon stood before the woman who was about to bear her child so that he might devour her child as soon it was born. Mamatay tao talaga, kaya siya nga pumatay din kay Kristo at sa mga banal. And she gave birth to a son, a male child, who is to rule all the nations with a rod of iron. But her child was snatched away and taken to God and to his throne. Tapos dito sa 7 to 10, sa baba, Michael defeats the dragon, Satan, and war broke out in heaven. Nagkaroon ng giyera, ng digmaan sa mababait na mga anghel na loyal sa Diyos at kay Kristo, at ni Satanas ang kanyang mga nasama at naloko ng mga demonyo, 1/3 of heaven. Michael and his angels fought against the dragon, Satan. The dragon and his angels fought back, but they were defeated, and there was no longer any place for them in heaven. The great dragon was thrown down, nahulog, the ancient serpent, who is called the devil and Satan, the deceiver of the whole world. Siya palang nanliling lang sa buong mundo. At sa langit, he was thrown down to the earth. Hinulog dito sa lupa. And his angels were thrown down with him. And heard a loud voice in heaven proclaiming, Now have come the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Messiah. For the accuser, meaning the devil, Satan, of our comrades has been thrown down, who accuses them day and night before God. But they have conquered him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, for they did not cling to life even in the face of death. Verse 12, Revelation 12, verse 12, Rejoice then, you heavens, and don't frighten them. But woe to the earth and the sea, for the devil has come down to you with great wrath, because he knows that is short. Sa baba na naman, then the dragon was angry with the woman,
and went off to make war on the rest of her children. Nagipagdigmaan, ibig sabihin nagipagpatayan din si Satanas sa mga anak at lipi ng babae ng Iglesia ng Israel at ni Mama Mary for particular to us Roman Catholics, those who keep the commandments of God and hold the testimony of Jesus. Marami bang napatay ang demonyo? Marami kasi they were all under the authority of the devil. O dito sa Revelations 13, marami palang hindi alam si Brad Sispo, ang kaibigan nating Dais. Pero mabait naman ito si Sispo, is our good friend, no? Sila Sustento Brothers, they're my good friends sa mga dyan sa DevCon, Debaters Convention. Revelations 13:15, and it was allowed to give birth the image of the beast, so that the image of the beast, itong beast, ito yung halimaw, si Satanas, ang demonyo, could even speak and cause those who would not worship the image of the beast to be killed. So yun din sasamba sa larawan ng demonyo, ng diablo, ng halimaw, papatayin. So pumapatay talaga marami, no? So marami to. Also causes all both small and great. Ang dami, both rich and poor, both free and slave, to be marked on the right hand or on the forehead. O, napakaliwanag. Marami dito hanggang verse 18. So Revelation 13, marami napatay sa Satanas. Revelation 12, 7 to 12, marami napatay, 1/3 of the angels in heaven. Tapos nilinlang din si Adan at sa Eva sa Genesis chapter 3, verse 1 to 15, pinakain sila ng, nilinlang si Eva muna na kung kumain ka daw sa bunga na magbibigay sa'yo ng karunungan na malaman mo at magawa ang masama at mabuti, ay magiging Diyos ka tulad ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Naniwala naman ang kasinungalingan si Eva, tapos kumain at binigay pa sa kanyang mister na si Adan, sila tuloy dalawa, namatay, no? Sabi ng Diyos, huwag kayong kumain dyan sa araw na kakain kayo, mamamatay kayo, Genesis 2:17. Kumain sila dahil sa panloloko ng diablo, pagsisinungaling ng diablo. So by way of lying, by way of deceit, deception, Adam and Eve was deceived by the devil and they were brought to death. Spiritual death muna and then physical death. So Adam lived almost 1,000 years, also Eve, but eventually they died. Kasi the year of the Lord, the day of the Lord is equivalent to 1,000 years almost sa tao. 2 Pedro 3:8, Psalms 90:10, and many verses in the Bible. So ayan, si Job din, ganito din. Ang nangyayari kung bawat pamilya namatayan tayo ay we are tested through the instrumentality of the devil. Ang pumatay talaga hindi ang Diyos, kundi ang demonyo. So Job chapter 1, yan nga loses his property and children. Kasi sabi ng demonyo, the Lord said to Satan, Job 1:8, have you considered my servant Job? There is no one like him on the earth, a blameless and upright man who fears God and turns away from evil. Then Satan answered the Lord, does Job fear God for nothing? Have you not put a fence around him and his house, all that he has? And every side you have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But stretch out your hand now and touch all that he has, and he will curse you to your face. The Lord said to Satan, very well, all that he has is in your power. So sa kapangyarihan ng Satanas, si Job, nila si Job, lahat ng mga tao dito sa lupa, anong ginawa ni Satanas? Only do not stretch out your hand against him. Huwag mo lang siyang patayin. Satanas talagang papatay. So Satan went out from the presence of the Lord. Tapos verse 13 to 22, nasira yung mga propiedad ni Job, namatay yung mga alagang hayop niya, mga baka, etc. Tapos yung mga servants niya, nilusob ng mga Sabaeans, pinatay sa espada by instigation of Satan. Then Satan himself nagpababa ng apoy mula sa langit, sinupok yung mga ari-arian ni Job, pati ang kanyang mga anak, napatay sa bagyo na pinadala ni Satanas by way of a whirlwind. Sons and daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house. Suddenly a great whirlwind came across the desert, struck the four corners of the house, and it fell on the young people, and they are all dead. I alone have escaped to tell you. Sinong pumatay? Ang Diyos ba? Si Satanas. So but sispo, ang daming talata sa Biblia. Hindi mo ito makakaila if you accept that Satan is really existent. Then anong ginagawa ni Satanas? Ginagampanan niya na role, kundi ba pagpatay sa anghel at sa tao at paglaban sa Diyos. Kasi kung hindi siya pumapatay ng tao at anghel, ibig sabihin ng Diyos, ibig sabihin magaling siya at mabuti. No, Satan is evil. He is the personification of evil. Ilang minutes lang, Brad Sispo? 5. Brad Bro? 5. 5 minutes.
5 minutes pa? Yes, yes. Oh, kaya nga, Job chapter 1, whole of chapter 1, Job whole of chapter 2, and then Job whole of chapter 3. Sa chapter 2, si Satanas ang nagbigay ng sakit kay Job. But stretch out your hand now, touch his bone and his flesh, and I will curse you to your face. Job 2, verse 5 to 9. The Lord said to Satan, very well, he's in your power. Only do not kill him, do not spare his life. So Satan went on from the presence of the Lord, inflicted loathsome sores on Job from the sole of his foot to the crown of his head. Kung nagkakasakit tayo, si Satanas minsan din is responsible for doing so. So ayan, tulad ni Job, tinitest ni Satanas kasi gusto ni Satanas ipakita sa Diyos na si Job, ang katagal ng mga tao ng Diyos, ay loyal lamang sa Diyos dahil sa mga blessings. Pagbigyan na Satanas ng sakit o kahit na patayin yung kapamilya niya, ay hindi na maging loyal ng tao. Pero Satan was wrong because Job was still loyal to God. Job took a potsherd which to scrape himself and sat among the ashes. His wife said to him, do you still persist in your integrity? Pati pang asawa na loko ni Satanas, curse God and die. But he said to her, you speak as any foolish woman would speak. Shall receive the good at the hand of God and did not receive the bad? In all this, Job did not sin with his lips. Ayan, hindi nagkasala si Job sa kanyang bibig, sa kanyang puso, sa kanyang gawa. Kasi tapat siya sa Diyos. So, batsis po, dapat sana tayo ganito. Tao tayo ng Diyos. Tapos, sa kabaitan natin, alam ko naman mabait ka, sumusunod tayo sa Diyos. Tinitesting tayo ni Satanas. Ikaw din, pati nga ikaw, lahat ng problema mo, siguro mga, sabihin na lang natin, 50% yan, caused by Satan. Kung namatayan ka man lang kaparyente mo, relatives mo, sigurado, Satan is the author of death. He is also responsible for killing those people you love, people who are your blood relatives, even your friends. People die every day. And who has the power of death? Hebrews 2:14. Napakaliwanag dito. Kasi po yung argumento mo, Satanas, you will negate that he is not evil, he is not the cause of death, wala siyang pinatay, hindi siya murderer, hindi siya liar, hindi siya masama, ay napakalayo yun sa liwanag ng banal na kasulatan. Hebrews 2:14, napakaliwanag dito. Since therefore the children share flesh and blood, himself likewise share the same things, so that through death he might destroy Satan, who has the power of death, that is the devil, and free those who all their lives were held in slavery by the fear of death. So, who has the power of death? Devil, Satan, kaya naging tao nga ang anak ng Diyos Batsispo para kalabanin yung may kapangyarihan ng kamatayan, ang Diablo. Kapangyarihan naman ng anak ng Diyos, magbibigay naman ng buhay na walang hanggan. So, okay lang patayin tayo physically, but through faith and through our belief in Jesus Christ our Lord and through the sacraments of the church, through baptism and other sacraments na doon si Kristo naging manunubos natin at tagapagligtas, tayo ay naligtas sa kanyang biyaya at nabigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Namatay tayo but we will be resurrected in the resurrection day, yung final judgment. So kami, brothers po, hindi kami nababahala. We are not hopeless even though the presence of the devil, Satan, Lucifer, the dragon is still here. And he will not die forever and ever. He will disturb humanity until the new heavens and new earth. He will tempt us and kill us. But we are happy still in this life as Christians, as Catholics, as believers of God. Because by the grace of God, we can be resurrected like Christ. As the old Adam died, so in the new Adam, through the Eucharist, kung yun kami batsis po, pagkamatay namin yun, yung bagong katawan at kaluluwa namin, isusuot namin dun sa langit, sa buhay na walang hanggan at resurrection. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 to 7, Philippians 3:20 to 21, 1 Corinthians 15, 47, 48, 49, 50, Revelations 12, Revelations 11, 15 to 17, and many verses in the Bible, both Old and New Testament, talks about the resurrection, the life everlasting that God has promised to us through His Son. John 3:16, but is put the sweetest verse by both Protestants and Catholics. We both agree, ito ang pinakamaganda, pinakamasarap pakinggan na katotohanan ng Biblia, ang pagtutubos at pagliligtas ng anak sa Diyos sa atin dahil sinisinta tayo ng Diyos Ama. For God so loved the world that He sent His only begotten Son, that whosoever believeth in Him perish but have everlasting life. John 3:16. Dito lang, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Padros,
Yes, hintayin muna natin si Time? Brother si Brother Sispo na mag-open cam, Brother Sispo. Time na ako, no, brothers, no? Yes. Time is up. Hinihintay ko na lang si Brother Sispo na mag-open cam, Brother Sispo. Okay, so ito na po si Brother Sispo, CEO ng Philippine ng DEFCON, Debaters Convention. So 10 minutes Brother Sispo para sa cross-examination. This is the first cross-examination and the first round. Brother Sispo. Check mo na, brothers. Naka-mute yata si Brother Sispo. Hindi ko marinig. Sasaligan nyo Walang na, audio, walang sounds, bro. ito yung unang tanong natin sa iyo, bro. Sige, brothers po. Ang tanong ko sa iyo, bro Alvin, sa saligan ng Roman Catholic Church na CCC, meron ba doong direktang nakasulat na mayroong pinatay si Satanas? Yes, because CCC about Satan quotes John 8:44. Ito nga ang batayan ko, brothers po, why I quoted. Kasi I'm a Catholic. So batay dun sa John 8:44, binasa ko lang at inalantad ko dito. Sino may sabi noon? Si Kristo. Na si Satanas daw is a murderer from the very beginning. Ang proof ni Jesus sa Revelation 12:3-4. Okay. So, next question. Yung 1/3 ng mga anghel sa langit na dati ay mabait, naging masama, inuhulog niya dito sa lupa. Next question. Dinamay na sa kanyang tape. Buntot. Next question. Okay. Ang next question, Brother Alvin, kung mayroong nakasulat, pwede mo bang sabihin book page ng CCC kung saan nakasulat na may direktang pinatay si Satanas? Yun nga, mas mabigat nga ang Bible, Francis po kasi John 8:44 quoted by CCC. Kasi Catholic naman talaga ang Bible So either I don't quote the CCC or I quote, basta binasa ko yung talata na ginamit ng CCC. Kasi John 8:44, sinampalatayanan niya ng CCC at buong Katoliko for 2,000 years. Kami ang una mag-quote niyan according to the devil. No? Murderer siya. Ang pinatay niya, 1/3 devil. Revelation 12:3-4. Tapos Revelation 13:15. Lahat ng tao sa lupa na sumamba sa kanya sa demonyo, pinatay ni Satanas. Next question. Okay, next question. Binanggit mo ang hope na katunayan na may mga pinatay si Satanas. Doon sa hope, may direkta bang mababasa na si Hope mismo ang pumatay doon sa mga nangamatay sa hope? Putol-putol ba, Dross? Badros, excuse mo na, moderator. Ipansin naman. Putol-putol ang dating ni Badsis po. Yes. Cut muna natin yung time. Control time muna tayo. Pause muna natin. 7 minutes and 36 seconds remaining time. So, sa narinig ng moderator, yung tanong ni Sispo, meron bang direct na pinatay si Job, Brother Sispo, or si Satanas? Mayroon bang direktang mababasa doon sa book chapter ng Job, chapter 1, na ginamit niyang ebidensya para patunayan na may pinatay si Satanas? Mayroon bang direktang pinatay doon na mababasa sa Job? Meron o wala? Yes, Yes, meron. Binasa ko nga. Nagpadala ng whirlwind si Satanas doon sa mga anak niyo. Pinatay ni Satanas. Sino nagpadala ng whirlwind? Si Satanas. Wala na bang ibang context doon? Wala na bang ibang context? Hindi naman ng Diyos. Kasi hindi naman Next question. Yes, because sabi ng Diyos, Satan, si Job is under your hand, pero hindi alam ng Diyos ang plano ng demonyo. Yung mga anak mo na unahin ito. Pinadala na ng bagyo, whirlwind, pinatay, Job. Mr. Moderator, pwede ba ako magbasa ng talata sa Job bilang premise? Okay, pa-premise para sa question. Okay. Pero running time. Okay. Okay, sa Job chapter 1 verse 16, New World Translation, ang sabi ay
while he was still speaking, another one came and said, "Fire from God." Yeah, fire from God daw ang pumatay doon sa mga anak na ito. Ito ba ay God na ba ngayon, Brother Alvin, si Satanas? Kung si Satanas ang nagpadala nito. Oh, sagot. Ang fire of God dito, ang pinatay, yung servants at sheep. Yung tanong mo kanina, yung direktang pinatay ni Satanas, mga anak. Wala naman dito mga anak niyo. Yung servants, So yung servants, at yung sheep, yung hindi ba tao yung mga servants? hayop. Kaya nga, oh. Yes, tao yun. Po yung fire of God. Post muna natin. Ang sabi- Sandali lang, Brother Sispo. Naka-post yung time, 5 minutes and 40 Ang- seconds. Brother Alvin, saglit lang. Brother Sispo, audio check lang. Malinaw ba si Brother Alvin? Minsan choppy siya eh. Okay na. Hindi, Brad Ross, hindi ko rin naririnig dito eh. Kinaklarify ko nga kanina kung maganda ba ang dating niya sa'yo. Kasi sa akin, choppy eh. Choppy ka rin sa akin, Brother Alvin. Malinaw naman si Brother Sispo sa akin, ano? So, ulitin na lang natin ang tanong mo, Brother Sispo, for 5 minutes and 40 seconds. Ito muna, Brad Ross, kasi Ano yun, Brother Alvin? Ano yun? kasi hindi ko maririnig siya eh. Hindi ko makuha yung tanong. Kasi nung nagsasalita siya bago lang, choppy ang dating sa akin dito, kaya hindi ko naintindihan anong sinasabi niya. Okay, medyo malinaw na ngayon yung audio mo, Brother Alvin. Brother Sispo, paki-resume ng ano mo, paki-ulit ng question mo. Okay, ang question ko, Brother Alvin, sabi mo sa Job 1:16, ito ay yung apoy ay pinadala ni Satanas para tupukin yung mga tao at mga tupa. Eh ang sabi sa talata, New World Translation, fire from God. O apoy ng Diyos ang tumupok doon sa mga tupa at mga servant. Diyos na ba ngayon si Satanas, Brother Alvin? Hindi po, kasi ang may-ari ng apoy, kahit sa apoy sa universo, Francisco, na dais, ang Diyos. Pero minsan ang apoy, ginagamit ng tao, tulad ng arsonista. Nanununog ang arsonista. Ibig sabihin, ang Diyos ba? Ang arsonista ba? Diyos na ba? Tapos yung arsonista, siya na bang may-ari ng apoy? Hindi. Inabuso ni Satanas ang apoy. Revelation 13:7 sa baba. Question? Nagpapababa ng apoy ang Diablo. Okay. Follow-up question. Kaya bang utusan ng Diablo ang kapangyarihan ng Diyos o fire from God na gamitin sa kasamaan? Yes, kaya nga ang apoy dito sa mundo, ang arsonista pwedeng manunog. Ibig sabihin mga terorista, susunugin ka ng terorista. Kaya kahit sino, kahit kahayop pwede nga manunog ng gubat eh. Kaya kahit sino, ginagamit ng masamang apoy ng Diyos. Pero hindi ang Diyos direkta pumapatay. Yung agent, yung tao, yung demonyo, yun ang nanununog. Si Satanas nanununog yun. Arsonist yun. You're the first arsonist, Satan. Kasi gumawa siya ng hell, ng impyerno. Doon niya sinusunog mga kaluluwa ng demonyo, ng tao. Next question. Kung kaya palang magpadala ng apoy si Satanas galing sa langit na nakapangyarihan ng Diyos, kaya niya bang utusan ng Diyos para magamit yung kapangyarihan? Hindi kailangang utusan. Tulad mo, kung mag-arsonista ka dyan sa bahay mo, sunugin mo. Hindi mo na kailangan humingi pa ng pahintulot sa Diyos. Pag gagawin mo ng kasamaan, gumamit ka ng apoy. Revelation 13:13. The devil made, the fire came down from heaven, in earth, in the sight of all. Kaya nga ang demonyong gumawa ng impyerno Doon niya sinunog ng mga Diablo, kasama na, niloko niya. Tapos yung mga kaluluwa ng mga taong masasama,
Ikaw, Francisco, masunog ka rin ng demonyo Next sa impyerno question. pag hindi ka nagsisi. Hindi ka nagbago. Buti pa, bumalik ka sa Katoliko. Okay, next question. Dito ka sa amin, mga Kristiyano. Oh. Putol-putol ba ako, moderator? Malinaw ka sa akin, Brother Sispo, malinaw ka. Okay, next question, Brother Alvin. Sa Sa akin, sa CCC, binanggit mo kasi kanina ang Revelation chapter 12, 9, no? Sa CCC ba, ano ang nakasulat na original na katayuan ni Satanas? Dragon o anghel? Ayon sa CCC. siyempre, anghel. Later, hindi ang Diyos nagutos sa kanya maging demonyo, maging masama. Siya ang pumili na maging masama eh. Kaya naging masama siya kasi hindi naman sa pipilitin ng Diyos o sumasamba sa Diyos at maging mabait. Gusto niyang kumalaban sa Diyos eh. Gusto niyang palitan ng Diyos sa kanyang trono. Isaiah 14:12-14, Ezekiel 28:1-3. Kaya nga nagkagera sa langit, Revelation 12:7-9, binagsak siya dito sa lupa. Kaya nagloko siya dito sa mga tao. At Next question. niloko niya, Genesis 3 at Okay, next question. marami pang Choppy, Mr. pinatay. Moderator. Lahat ng tao, pinatay ni Satanas. Yes, choppy nga si Brother Alvin, pero naiintindihan ko naman yung Naputol. sinasabi ni Brother Alvin, sagot niya. Tuloy tayo, Brother Sispo, sa tanong mo. Okay, ang next question ko, bro. Ilang minuto pa ako? 1 minute and 34 seconds. Okay. Sa hub, may maliwanag bang pinatay o pinagsinungalingan? O ito na lang, general. Sa Bible, may maliwanag bang Bible character na pinatay at pinagsinungalingan ni Satanas? Yes, Job 1:16, ang fire of God nag-brought down sa mga tao, servants, pinatay, pati mga karnero. Revelation 13:30, Satanas yung nagpababa ng apoy. He performs many signs that even make the fire come down from heaven to earth in the sight of all. Yung demonyo yun, pahayag, 13:13, hobo no 16, Next question. hanggang 19. Next question. Chop? Oh, wait. Hindi ko marinig yung sagot niya eh. Choppy. Okay, cut muna natin. Cut muna, post muna Yung natin. pinabab... 25 minutes remaining time. 25 Mag-load lang ako seconds na lang. Brother Alvin. Brother Alvin. Yes, Badro. Medyo choppy ka talaga sa aming dalawa ni Brother Sispo. Naririnig ko rin sa live, nagcha-choppy ka rin. Pwede ba out ka muna to para mag-refresh din balik ka ulit? I-refresh lang natin. Okay, kasi medyo choppy talaga ano. So, ganun talaga yung yung signal natin ano. Although maganda sana yung kwentuhan natin dito para lang nagkukwentuhan si Sispo at saka si Alvin. Pero yun nga lang, kalaban natin talaga dito sa online yung signal. No? So sa mga debatista dyan, sikapin po ninyo pagka nakipagdebate kayo na maganda yung stand ng inyong mga signal para maganda yung laban sa debate. Magandang panoorin So wait natin si Brother Alvin, Brother Sispo, baka meron kang i-greet dyan yung mga kaibigan mo, mga kasama mo. Binabati ko yung mga nasa TikTok live. Nasa TikTok live, shoutout kay Jesse Baracheta, kay Antagonist, kay Rhea de la Cruz, kay Jesse, kay Arman Rosales, kay Antagonist. Ayan. Shoutout sa inyong lahat. At nandito tayo, nag-collab tayo with PDA, no? PDA and DevCon, no? Para maisakatuparan itong ating debate na ito. Roman Catholic versus Free Thinker. Dito lamang yan sa Debaters Convention at sa Philippine Debaters
Association. Okay, back to you, Mr. Moderator. Okay, so greet natin, no? Nang narinig tayo sa TikTok, magandang gabi po sa inyo. Brother Alvin, audio check muna tayo. Hello, Mike Test. Mike Test. Bedros, may tanong ako. Yes. Sino may dala ng control dito sa ano dito sa control natin, si ikaw o si Brad Sispo? Hindi, sa'yo to. Kinuha ko to sa messenger mo. Naglagay ako ng, nag-create ako ng room sa sarili mong messenger. So ikaw may dala dyan sa ano sa laptop mo dyan sa control? Hindi, ikaw. Kasi galing sa messenger mo yung messenger na ginagamit natin. Hindi galing sa akin. What I mean, ang platform natin, ako messenger lang naman ako dito. Ang mean ko, yung nagdala mismo sa pag-operate si Sispo ba sa DevCon o PDA ikaw? Then, nag-operate din si Sispo sa DevCon at nag-operate din tayo sa PDA. Pero yung messenger na ginamit natin ay messenger mo. Kasi hindi ka makapasok sa messenger ko eh. Kaya kumuha ako nag-create ako ng room sa messenger mo mismo. Para gusto kong malaman ng audience kung saan nanggaling ang control sa PDA ba sa DevCon. Yun lang ang gusto ko. Okay, both tayo, Brother Alvin, nag-live si Brother Sispo sa DevCon, then naka-live din tayo sa PDA. So dalawang live streaming forecast ngayon ang ginagawa natin. DevCon and at the same time PDA. Okay, ready ka na ba, Brother Alvin? Pakiulit ng tanong mo, siguro last question na ito, Brother Sispo. Ay, Brother Alvin, shoutout daw, sabi ni Natos Binse, no, na nasa TikTok. Ayan, at last question ko, Brother Alvin. Last question ko. Okay. Ang question ko ay, mayroon bang pinagsinungalingan si Satanas na Bible character? Yes, Adam and Eve, niloko niya, pinakain niya ng bunga ng magkarunungan sa masama at mabuti. Kaya nadilat ang mata ni Adan at Eva, namatay sila. So natupad yung sabi ng Diyos, kung kumain kayo doon, mamamatay kayo. Naloko si Adan at si Eva, namatay nga sila literally, spiritually and physically. Genesis chapter 3 verse 1 to 15. Genesis chapter 2 verse 15. And many verses in the Bible. Time's up, Brother Alvin. So, yan po, ang 10 minuto na pagtatanong ni Brother Sispo, ng Free Thinker. So, magandang gabi uli doon sa TikTok ng DevCon, sa live ng DevCon. So, sana magkakasama-sama tayo uli dito sa Philippine Debaters Association. At the same time, collaboration sa DevCon, Ito ang ating CEO na si Brother Sispo. Kilala naman ninyo ito. Okay, Brother Sispo, check natin ang ating 15 minutes for the presentation, first presentation ni Brother Sispo. End ko muna yung time pala, no? Okay, Brother Sispo, ready ka na ba to start 15 minutes? Okay, handa na ba kayo? Kumapit kayo sa mga upuan nyo kasi malalaglag kayo sa upuan nyo, no? Sa mga sasabihin ko. Mamaya ko na babanatan si Brother Alvin, maglalatag muna tayo ng ating sa mga sinabi ni Brother Alvin. Unang-una, ang pinatutunayan ni Brother Alvin ay makasalanan, mamamatay tao, sinungaling, si Satanas, At kinonsulta ko yan sa kanilang CCC, At pinag-aralan ko ang CCC nila patungkol kay Satanas nung huling debate ko, nung pinag-umpog-umpog ko yung mga taga punto por punto, walang mababasa direkta doon na may pinatay na sino man si Satanas. Even sa CCC, walang mababasa na ganun. And yet, pinatutunayan pa rin ng mga taga punto per punto at ni Brother Alvin na mamamatay tao at makasalanan ang Satanas. Ayan. Gayong wala namang nakasulat sa CCC nila. Ayan. I-consulta natin yan sa CCC nila kung ano yung mga sinasabi sa CCC. No? Ayan.
Baka sabihin kasi ng mga kaibigan nating Catholic, nagkukwentong barbero lamang tayo. Ayan. Sabi sa Catholic, CCC, walang direktang ganon. Sa existence of Satan, sabi ng Catholic dito, Catholic Catechism, no? Ay dinidescribe siya bilang spiritual being. Mababasa yan sa 391 hanggang 395 ng CCC. Check nyo baka niloloko ko dyan. So hindi siya serpente. Hindi din siya dragon. Ang sabi ng CCC, existence of Satan, spiritual being. Yan sa mga Katoliko. Dapat yung saliga ng inyong pananampalataya ang binabasa nyo kung hindi mga kwentong barbero. Ayan. So, ano pa? Yung existence of Satan. Sabi sa 395 at 396, siya ay angel. Ayan. So, sabi naman ni Brother Alvin, nagsinungaling daw ang Satanas doon sa Garden of Eden, kila Eva at Adan. Ay ang sabi doon, serpent ay hayop. Ay ang sabi ng CCC, angel. Paano yun? Ayan. So, yung CCC, sa CCC ako maniniwala, hindi doon sa taga-punto por punto at kay Brother Alvin na CFD, na General Apologist ng Roman Catholic Church in the Philippines. At salute sa aking kaibigan na ito. No? At yung sinasabi pa niya na mamamatay tao, pinagpapatay niya yung pinagpapatay daw kuno ni Satanas ang mga anak at mga servant ni Job. Tunay ba ito na pinatay nga ni Satanas? Ay ang mababasa, sabi sa New World Translation, Job chapter 1 verse 16, fire from God. Ayan. Either or, aminin ni Brother Alvin na God si Satanas para maging totoong pinatay nga ni Satanas yung servant at yung mga sheep ni Job. Ayan. So madaming susolusyonan dito ang mga Katoliko, no, sa pag-akusa doon sa aking kliyente na siya daw ay mamamatay tao at makasalanan at sinungaling. No, doon sa mga nanonood dyan sa live, paka-share nyo ito para makaabot doon sa mga Katoliko na nabubulagan patungkol sa pag-akusa doon sa Satanas. Ayan. So, even the CCC, no, yung kanilang libro ng kanilang pananampalataya, walang mababasa na may pinatay sila doon. Hindi din yan sinasabi ng CCC na direktang mayroon siyang pinatay. Walang ganong statement ang CCC. At ang yung mga Katoliko lamang na galit kay Satanas ang nagsasabi noon. Ang CCC wala. No? So, yung mga inilalatag natin na akusasyon doon sa Satanas, lagyan nyo ng matibay na ebidensya. Pag sinabing mamamatay tao ka, Brother Ross, hindi ko pwedeng sabihin yun na wala akong ebidensya. Hanapan ako ni Ross ng ebidensya. Sasabihin ni Ross, sino pinatay ko kung mamamatay tao nga ako? Hindi, basta mamamatay tao ka, pasimula pa lang. Pipilitin pa rin ni Ross. Sino nga yung pinatay ko para masabi mong mamamatay tao ko? Basta, mamamatay tao ka. So, is that sensible na sabihin na ebidensya? Basta na lang. Wala kang maipapakita exhibit number 1, therefore ikaw ay mamamatay tao. Ikaw ay sinungaling, Brother Ross. Sasabihin ni Ross sa akin o ni Brother Alvin, saan ako nagsinungaling, sis po? Sabi ni Brother Alvin, doon sa
Garden of Eden. Sinungaling, dinaya. Anong sabi nung kliyente ko? O kung yung kliyente ko nga ay yung serpent, given, no, without conceding, for the sake of argument, ipagpalagay na natin si Satanas nga yung yung serpente. Ang sabi ng serpente, hindi kayo mamamatay sa araw na kayo'y kumain. Nung kumain sila nung punong kahoy, sa araw na yon hindi man namatay. Ang sabi ng Diyos, sa araw na yaoy kayo'y mamamatay. Sa araw na kayo'y kumain na yan. Namatay ba sila o hindi? Hindi namatay. Sino ngayon ang sinungaling? Yung nagsabing hindi mamamatay o yung sabing mamamatay kayo? Oh. Ay, ang baliktad pa yung yung nagsabi ng totoo, yung pa yung sinungaling. Oh. Ang sabi ng Diyos sa 3:22 yata yun, Behold a man becoming like us, knowing good and evil. Ang sabi ng kliyente ko, magiging parang Diyos kayo na makakaalam na mabuti't masama. Sinabi ng Diyos sa 22, Behold a man becoming like us, like God, knowing good and evil. Totoo yung sinasabi ng serpente. Walang kasinungalingan. Sinong sinungaling? Yung nagsabi na mamamatay kayo sa araw na kayo kumain, hindi man namatay. O sino ngayon ang sinungaling? O, diba? Kaya yung mga nagsasabing mamamatay tao, baka nagkamali kayo ng sinasamba na Diyos. Oo. Baka yung Diyos na yung mamamatay tao talaga yung sinasamba ninyo. At sabi ni Kristo, kayo sa inyong tunay ninyong ama yung Diablo, yung tunay na namamatay tao na sinungaling. Sino yun? Yung nagsabi na hindi mamamatay pero hindi na mamamatay kayo pero hindi namatay. Yan yung sinabi ni Kristo. Baka nagkamali kayo ng Diyos na sinamba. Oo. Di ba? Yan yung sinasabi ko na na mga gustong lumabas sa mga nandiyan sa comment section sa TikTok at sa PDA na nanonood, no? Madami akong topic na pwedeng i-offer sa inyo. Ito lang yung aking kaibigan si Brother Alvin. Gusto ko lamang siyang maliwanagan doon sa kanyang mga agam-agam patungkol kay Satanas na medyo nalilihis ng landas si Brother Alvin. Kaya kaibigan ko ito, kaya kailangan nating bigyan ng gabay patungkol sa kay Satanas. So, ang Satanas, ang gusto lamang kung let's say, ang Satanas nga, ang serpente, si Satanas ang may dahilan. Kaya alam mo ang tama't mali. Yung serpent ang mayroong malasakit sa mga tao, kila Eva at Adan, para makilala at malaman nila ang tama't mabuti. Kung wala yung serpente, hindi nila alam ang tama't mabuti. Kasi hodang parusahan yung serpente, inalay na niya yung kanyang sarili kaysa maparusahan siya. Malaman nyo lang ang tama't mali, mga wala kayong utang na loob. Oo. Diba? Kung hindi dahil sa serpente, hindi nyo alam ang tama't mali, mga mangmang kayo dyan. Sana. Diba? Kung hindi pala ginawa ng serpente yan, di wala kayong alam sa mabuti't masama. Diba? Hindi kayo magiging parang Diyos, no? Na nakakaalam ng mabuti't masama. Ayan. Diba? So yan yung mga dapat nyong malaman patungkol dito sa Satanas na ito. No? At let's say yung Satanas na nga ang serpente. Wala namang intensyon ng serpente kundi maipakita lamang sa tao
na malaman nila yung mabuti at masama. Ang gusto kasi ng Diyos ninyo, maging mangmang kayo. O, yung serpente sinabi, pag kumain kayo niyan, magiging parang Diyos kayo. Ayaw ng Diyos na maging kagaya ko yun niya. No? Gusto ni Satanas lang na ipaliwanag, paunawa sa inyo na makaalam kayo ng mabuti at masama. Ngayon, ayaw ng Diyos yung malaman nyo. Ayaw ng Diyos na maging kagaya kayo niya. Nakamamatay yun, kasalanan yun. Oo. Di ba? Anong kasalanan? Pagkain ng bunga ng pagkaalam ng mabuti at masama. Yan yung kasalanan. Pag alam mo ang mabuti at masama, kasalanan yan. Ayan. Kasalanan sa Diyos yan. Nakamamatay yan. Yan. Di ba? Yan yung kasalanan. At yan yung tunay na kasalanan na ayaw ng Diyos, ang gusto kasi ng Diyos, ang manglang ang tao. Sunod-sunuran. Yan. Yan yung totoong mensahe dyan. No? Gusto ng Diyos, mangmang kayo para serban kayo for the rest of your life. No? Pag nakaalam kayo na mabuti at masama, na parang kagaya niya, kasalanan na yun. Balik tayo sa topic, walang kasalanan at walang pinatay ang aking kliyente. Babalik ko yung ating hamon, no? Sa mga nanonood sa PDA, sa TikTok, at sa DevCon, pag may nakita kayo, Bible character, na pinatay na Satanas, ibigyan ko kayong 2,000. Ayan. O easy money na yan, ha? Nasa Biblia yan. 3 minutes. Easy money, 2,000 yan. Bible character, pinatay direkta ni Satanas. I-comment nyo lang sa comment section. Ayan. So, may time pa ba ako, Brother Ross? 2 Kung wala, minutes. hindi mo may puna. 2 minutes Ha? and 40 seconds. Anoy ko muna, no? Mayroon pa palang mahaba-haba. At isa pa, doon sa istorya ni Job, no, nag-usap ang Satanas at ang Diyos, no? Ang sabi ng Satanas, sinasamba ka lamang yan dahil binibigay mo lahat. No, ang sabi ng Satanas, subukan mong alisin mo. Hindi si Satanas ang mag-aalis, no? Ang sabi ng Satanas, subukan mong dampian ng iyong kamay. Hindi kamay ng Satanas, kamay ng Diyos. Dapat yan ang sinasabi, ninonotice nyo pag nagbabasa kayo, no? Ang sabi doon, kung babasahin nyo, kung pagbubuhatan mo siya ng kamay, hindi si Satanas ang magbubuhat ng kamay. Ang Diyos. Walang ginawang harm ni katiting ang Satanas. Ngayon, ang sabi niya, sige, ikaw na lang. Binigyan ng permiso. Binigyan ng authority ng Diyos. Let's say si Satanas nga ang gumawa, given o without conceding. Si Satanas nga ang naggawa nun. Pero sinong nag-permit? Sino yung nagbigay ng otoridad doon sa Satanas? Nagawin yon. Ang Diyos. Kumuha ng permit ang Satanas, ibinigay doon sa Diyos at inapprove ang request. Sino ngayon ang mas responsible? Yung nagbigay ng request o yung nag-approve ng request? Ayan. Diba? Sasabihin, wala namang magagawa ang Satanas kung hindi ipinahintulot ng Diyos. Kaya bang baliin ng Satanas kung hindi ipinahintulot ng Diyos? May kaya bang gawin ang Satanas nang walang pahintulot ng Diyos? Ayan. Walang kayang gawin ng Satanas.
time's up, Brother Sispo. Okay, so Brother Alvin, nandiyan ka pa ba, Brother Alvin? Yes, Badros, I'm here. Okay, set ko lang muna yung ating time, no? Ayan ko muna to. Luluko yung time natin eh. Okay, Brother Alvin, 10 minutes for the cross-examination dito sa first round. Sige, maraming salamat, Badros. Umpisa ng cross-examine ko sa iyo, Brad Go Sispo. ahead. My friend, ang unang tanong ko sa iyo, Brad Sispo, kasi nasa negative ka, tutol ka, para sa iyo, walang pinatay si Satanas. Ito, pera ko ha, 2,000 to, bibigay ko sa iyo to, i-Gcash ko agad dito ngayon. Pag may nabasa ka talata sa Biblia, o sa secular history, encyclopedia, kahit ano, kahit sa Google, na si Satanas walang pinatay kahit isa, letra po letra. Pag may nabasa ka, walang pinatay sa Satanas, letra po letra, kahit isa. Ito, i-Gcash ko to agad sa iyo, 2,000. Sige, Batsis po, anong talata? Chapter and verse. Kasi sa aking side, marami kong talata eh. Hindi mo lang tanggap. So ngayon, sa'yo na naman ako sisingil. Bibigay ako na 2,000, hindi to bluffing. Pinakita ko, i-Gcash ko agad sa'yo. More. 100%. Anong talata? Saan ba? Talata ba sa Biblia? Yes, kahit saan. Reference. Wala kang mababasa. Ito yung sagot ko. Wala kang mababasa na maganda patungkol kay Satanas kung Biblia ang hahanapin mong talata. Dahil ang Biblia ay dinesign para pasamain yung character ni Satanas. Cut na time muna tayo. Post lang natin yung time. So, merong objection si Brother Alvin. Anong objection mo, Brother Alvin? Ang objection ko, Mr. Moderator, at Francis po, my friend, kasi considered na categorical question pag ang questioner o debater nagtatanong ng source, libro, specific, page number, kung Bible, chapter and verse, ang dapat sana nasagot direct kung anong page, anong libro, tapos kung sa Bible, chapter and verse, yun ang categorical answer sa categorical question ko. Si Francis po nag-explain, wala namang direct time. Brother Alvin, sandali lang, naka-post yung time natin, 8 minutes and 40 seconds, something, no? So, narinig ng moderator, ang sabi ni Sispo, walang mababasa. Tama ba, Brother Sispo? Oo. Okay, resume time. Patuloy mo ang pagsagot mo, Brother Sispo. Ang categorical answer ni Brother Sispo, walang mababasa. Okay, thank you very much. Wala palang mababasa. Go on, Brad Sispo. Sige, okay. Ang paliwanag ko dyan, ang Biblia kasi ay dinesign para i-degrade or sirain yung character ng Satanas para may pagbuntunan kayo ng sisi. And doon sa sinasabi mong mababasa ba na walang pinatay, walang mababasa nun, no? Pero wala ding mababasa na actual basis ka, even in the all books na mayroong direktang pinatay si Satanas, kahit anong book. Next question. Next question. Next question. Ito ng 2,000 piso ko, dadagdag ko ng 1,000, 3,000 na to, walang bluffing. Pag may nabasa ka, chapter and verse, o kahit secular book outside of the Bible, na si Satanas may binigyang buhay, 3,000 ibibigay ko sa iyo, Francisco, i-Gcash ko kagad. Na hindi lang yung kanina na hiningi ko, sabi mo walang mababasa. Dito naman tayo na si Satanas, maraming kaibigan binigyan ng buhay, no, giving life, kasi hindi pala siya death. Is not the one who caused death para sa iyo as a deist. So ibig sabihin si Satanas nagbibigay ng buhay sa kanyang mga kaibigan. Anong talata yon? Anong libro? Anong source? Kung wala, sabihin mo wala, tulad kanina. Wala, hindi tumasayang yung 3,000 ko. Sige, meron bang talata? May libro? Nasa giver of life o wala? I think wala kang mababasa and second thing that is irrelevant dun sa ating topic. Dahil topic natin is to prove na mamamatay tao siya at makasalanan. Ayan, yan yung ating topic, no? So, wala kang mababasang direktang ganun. Dahil lahat ng mga literature
ay dinesign at ginawa para sirain yung Satanas. Next question. Next question, so ibig sabihin, Batsispo, my third question is, yung una, wala pala na si Satanas walang pinatay. Yung pangalawa, wala din pala mababasa kahit anong libro na si Satanas nagbibigay buhay. So dalawa pala na wala. Hindi pala nagbigay buhay si Satanas at hindi pala siya walang pinatay. So ngayon, ang third question ko, Batsispo, ibig sabihin ba you will still insist in your lie that Satan did not kill anyone, did not murder anyone, kahit wala kang nabasa, na wala siyang pinatay para sa side mo as negative, at wala din siya sa side mo na nagbibigay siya ng buhay, instead na pumatay, nagbibigay ng buhay, wala din. Ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan na yan, na wala siyang pinatay? Yes or no? Categorical mo na, yes or no? Yes, wala siya pinatay. Yes? Yes, wala kang mababasa. Wala kang mababasa anywhere in the Bible. Even sa Quran o sa ibang mga na may pinatay direkta yung Satanas, no? At kung tayo ay mag-aakusa sa isang bagay, lagyan natin ng substantial evidence para masabi natin na yung akusasyon natin ay factual, no? Hindi basta akusasyon lamang. Lagyan natin ng ebidensya para kapanipaniwala. Next question. Ganun. Next question. Kasi sumagot ka ngayon ng affirmative, yes. Ipipilit mo. So, ibig sabihin, ikaw, walang ebidensya na walang pinatay si Satanas at walang binigyang buhay, walang ebidensya rin sa dalawa, walang mababasa kahit Bible, kahit sa labas ng Bible, tapos ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan mo kahit ikaw mismo walang ebidensya din. Ipipilit mo pa rin ang kasinungalingan na ngayon. Yes or no? Sagot. Yes or no muna. No, hindi yan kasinungalingan. Dahil ang katotohanan ay wala talaga siyang pinatay. So meaning hindi yan kasinungalingan at hindi din yan kayang patunayan na mayroon nga siyang pinatay. So ang katotohanan, wala talaga siya pinatay. Ayan. Next question. As a premise, this is a matter of proof, Francisco, kay sa Biblia, Mateo 18:17, 16, tulad din sa korte. At least man lang, may ebidensya ka rin on your side kasi that is a fact that you present na walang pinatay si Satanas. So, inamin mo, wala kang mababasa, so you have no proof. So again, ang tanong ko sa iyo for the fourth time, alin ba talaga ipipilit mo? Sabi mo kanina, yes, ipipilit mo yung stand mo, kahit walang ebidensya, ipatuloy mo pa rin, walang pinatay si Satanas. Satan is good, not evil. Tapos ngayon naman sabi mo, no, hindi mo ipipilit yung proof mo na wala pala. So saan sa dalawa? Yes or no? Kasi contradiction yun eh. Kanina, yes, ipipilit mo. Ngayon naman, no, hindi mo ipipilit. Alin ba talaga sa dalawa, Francisco? Yes or no? Yung yes ko at no ko doon, papaliwanag ko. Ito yung sagot ko ay yes, no? Ipipilit ko pa rin na wala siyang kasalanan. Dahil wala kang mababasa, wala kang naihaing maayos na ebidensya na siya nga ay makasalanan at pinatay, may pinatay. Yes, Brother Alvin. Objection mo. Post muna natin yung time, 2 minutes and 49 seconds. So ano yung objection mo, Brother Alvin? My question, moderator, is anchored on the premise sa kanya, hindi sa akin. Yung sa kanya, kasi sabi niya na yes, wala daw siyang proof na gano'n na talata o sa kahit saan. Sa side niya yun, Mr. Moderator. Kaya nga, doon ko siya tinanong sa dilemma niya, sabi mo, yes, ipipilit mo. Kahit walang ebidensya, ipipilit mo. Tapos binawi na moderator later, no, hindi ko ipipilit. So alin ba talaga sa dalawa? You have to choose only one. Mr. Moderator, based on his premise. Hindi sa akin, ba't sa akin na binabate? Yung sa kanya, nag-contradict na siya. Saan sa dalawa? Yes or no? Saan ba talaga ba, Sispo? Alin sa dalawa? You are contradicting yourself. Yes or no? Pwedeng sagutin ni Sispo, pwede rin mag-counter objection si Brother Sispo. Hindi, ang sagot ko doon, ipipilit ko pa rin na wala siyang kasalanan. Kaya sabi ko yes, no? At yung sinabi kong no kanina, na no kasi ang sabi niya ay may mababasa ka ba? Sabi ko no, walang mababasa. No? Na ganong talata. Dahil ang Biblia ay
o yung ibang mga libro na against kay Satan ay dinesign o ginawa para sirain yung karakter niya. Sinabi kong yes, wala talaga siyang mababasa at wala akong maipakita na kung sino nga yung kanyang pinuksa. Next question. So, yan. Next question. Next question. Dito naman tayo sa CCC. Kinote mo 391 to 395. Tapos kanina, sa premise mo na moderator, I said that the CCC 391 and 392 repeatedly quotes John 8:44. Oh, John 8:44 din dito, page 98 and page 99. Hindi ko nag-bluffing badsis po. Oh, sabi ko kanina, CCC quoted the Bible, John 8:44. Ang tanong ko sa badsis po, sa John 8:44, anong sinabi dyan sa Bible? Mamamatay tao si Satanas o hindi? Alin sa dalawa? Categorical. Honestly. Anong mababasa sa John 8:44? Mababasa sa John 8:44. Mababasa sa John 8:44, mamamatay tao si Satanas. At ulitin ko, yes, no? Yes, kasi ang Bible ginawa yan para iakusa at i-degrade o sirain yung karakter ni Satanas. Yan yung disenyo ng Biblia. Ayan. Next question. So next question. So inamin mo pala na yung John 8:44 doon nakaangkla yung statement ng CCT 391 na disobedient choice of our first parent looks a seductive voice opposed to God which makes them fall into death out of envy. Nahulog siya, nalaglag sila sa kamatayan dahil sa kamaritisan ng demonyo ni Satanas. So ngayon, affirm mo na yung 391, tama pala yun. Yes or no? Tama pala CCC. You agree the CCC. 391 to 395. Yes or no? You agree the CCC. Agree ako sa CCC, yes. Agree ako sa CCC na yan ay malaking akusasyon na walang ebidensya. Ayan. Next question. Okay, sunod na tanong. Ba Sispo? Sa Job 1:16, yung fire of God, sino nagpababa noon sa Revelation 13:13? Di ba si Satanas ang halimaw nagpababa ng apoy ng Diyos? Yes or no? Hindi ako maka-no dyan at yes kasi hindi mo naman binasa yan. Next question. O sige, babasahin ko. Revelation 13:13. Sino nagpapababa ng apoy? Ang halimaw, Last pahayag, question, time na 13:13, as a premise mo na Mr. Moderator, kasi request si Bagsispo. Ha? Ubus na oras? Yes, ubos na. Wala nang oras? Wala na bro. Nag-off na ang ating timer. So 0-0 na. So yun po no, ang last cross examination dito sa first round. So greet lang muna natin si Brother Winnie Bonilla Ivy, si Don Ramon. Don Ramon. So at saka yung iba pang mga manonood no. So Brother Alvin, ikaw yatang susunod nito for 10 minutes for the rebuttal stand. Nawala ka yata. Yes, Badros, I'm ready. Okay, so 10 minutes as soon as you start, Brother Alvin, your 10 minutes allotted time will start also. Maraming salamat sa ating mga taga-subaybay din kasi di naman magandang debate kung wala tayong manonood ng mga viewers at listeners. Yun nga ang pakay din ng debating platform to let people know the truth, no? Kung sino ang tama, sino ang maling paninindigan. Dito sa side ni Sispo, kasi pag titindig ang isang tao, walang mag-cross-examine, Proverbs 18:14 to 15, parang tunay. Pero pag i-cross na, doon nalalabas ang totoo, na nagsisinungaling pala at hindi pala nagsalalahad ng katotohanan. Ang ating kaibigan na si Brad Sispo, isang dayis. Bakit? Mantakin mo sa kanyang side, negative siya, na patutunayan niya on your side as negative, na hindi tama ang proposition na si Satanas, masama talaga, mamamatay tao, sinungaling, at masama, no? So, ibig sabihin, ang negative niya proposition,
Satan as a counter proposition to my proposition na may resolution, Satan is good. Wala siyang napatunayan. Satan is not a murderer. Wala siyang napatunayan. Inamin niya. Both secular books, history, at sa Biblia, wala talaga mabasa letra por letra. Tapos ibig na sabihin sa Biblia daw is made para to denigrate Satan. O bakit sa labas ng Biblia? Wala dyan na kumakampi kang Satanas. Kasi, Francisco, for all you know, alam natin, sa bata pa tayo, lahat tayo dito, no, walang exempted kahit anong religion. Pati nga walang Diyos, mga teo, alam nila. Ang source talaga ng kamatayan dito sa lupa ng tao, kahit na ng hayop, kahit na ng tanim, pananim, kahoy, lahat dito of creation, meron talagang evil. Hindi yung Diyos, kasi yung Diyos, yun ang creator of good. Alam nga naman ng Diyos, gagawa siya ng buhay, tapos siya rin papatay. Anong kalukuhan yan, Batsispo? Ikaw nga, nanganak ka. Siyempre, yung anak mo, kahit pa siguro hindi mo gusto talaga magkaanak, mamahalin mo, kakalingain mo, bubuhayin mo. Alam nga naman, patayin mo. Ngayon, sino yung nangako na pumapatay? Wala namang umamin dito na pumapatay si Satanas lang eh. Isaiah 14, 12 to 14, Ezekiel 28, 1, whole of chapter, Ezekiel chapter 28. Siya naman umamin naman Satanas, siya talaga mamamatay, hindi mo pala alam eh. O yan, Sispo. Kaya hindi ko na dapat basahin kasi yung killer na talagang mahuhuli mo kasi umamin eh. Kasi ma-pride naman yan si Satanas, talagang papatay talaga yan eh. Wala kang pakialam kung Satanas sasabihin, papatayin ko si Sispo, si Brother Alvin. Ano pakialam natin, anong magagawa natin, may kapangyarihan sa kamatayan. Hebreo 2:14, siyang ama ng kasinungalingan at pagkamamatay tao. He is the father of lies and father of murder and killing. John 8:44. O, Francisco, nagsinungaling ka kasi sabi ng CCC na nagsinungaling kami, pati yung punto por punto. O hindi po, kasi 393, sabi ko nga sa iyo, mabigat yung sabi ng CCC dahil nag-quoted yun sa Bible. I-Bible is above the CCC sa Catholic at both Protestant. Kaya nag-quote ang CCC ng Bible to quote a greater authority kasi ang greater authority ng CCC is the Bible na yung si Kristo nagsabi doon sa John 8:44, hindi naman sinong tao nagsabi. Yun nga ang premise ko eh. If you're a good debater, Batsispo, you should destroy the premise of the affirmative. Hindi na basta ka lang titira-titira dyan ng sarili mong paninindigan. Sirain mo muna yung tinatag ko. Wala kang nasira sa tinatag ko, iniwasan mo eh. Kasi alam ko, iniwasan mo kasi hindi mo talaga mabubuwal eh. Kasi John 14:6, si Kristo ang daan, katotohanan at buhay. Ibig sabihin hindi siya sinungaling. Siya yung nagsalita sa John 8:44 na mamamatay tao sa Satanas. Tapos source of lies kasi walang katotohanan sa kanya mula pa lang pasimula hanggang sa walang hanggan. John 8:44, 1:8:44, letra por letra. Ayaw mo maniwala kay Jesus eh. Si Jesus alam kasi siya yung Diyos sa langit. Ano nangyari sa langit? Pinatay ni Satanas 1/3. Hindi mo kasi sinira yung premise ko eh. Sana yung 2,000 mo, i-gikas mo sa akin kasi binasa ko na sa first stand ko pa lang. Kasi papatunayan ko na mamamatay sa Satanas. Nababasa letra po letra dito. Read your Bible, New World Translation, Revelations 12, 3-5. Di ba hinila ni Satanas ng Diablo? 1/3 of the angels in heaven kasi mas makapangyarihan siya kaysa maliliit na mga anghel. O dinala yung 1/3, nakuha niya, nalaglag niya sa impyerno, hindi lang dito sa lupa nahulog, pati sa impyerno, nadala niya mga demonyo. 2 Peter 2:4, Jude chapter 1 verse 5-6, at many verses in the Bible. Alam ko, Biblia eh. Sa akin, Batsispo, hindi ka makakalusot sa Biblia kasi master ko itong Biblia eh. Hindi ko maging pwedeng chief apologist tapos wala akong alam ng Biblia. Isa, dalawa lang talata tapos cha-cha-cha na lang bibig. Walang ganyan eh. Hindi ka pwede maging happy. Kaya nga sabi nga dito sa Biblia, napatunayan ko. Unang napatunayan ko. Sa CCC 391, niloko si Adan at si Eva. Nilaglag sa kamatayan. Sabi mo, agree ka. Mantagin mo, agree ka do. Tapos ng debate, agree ka na pala sa CCC na lumaglag kay Adan at Eva. Una natin na father and mother in the race, Adam and Eve, niloko ng demonyo. Di ba? Ang Diyos ba nagloko sa kanila ka kumain? Ang Diyos ka nagsabi, huwag kang kumain. Kasi sa araw na kakain ka, mamamatay ka. Hindi namatay nga kasi paano kumain si Adan at si Eva kung hindi niloko ni Satanas? So si Satanas, by way of deception, itong sabi ng CC 391, by his deception, niloko. Halimbawa, tulad mo, lulukuhin mo yung anak mong maliit, sabihin mo, anak, yung apoy, hindi yun nakakasunog. O sige, ilagay mo yung mukha mo dyan sa apoy.
O di masunog yung mukha ng anak mo kasi tatay ka, iniloko yung mga anak mo, tapos ano mo kay sa Diyos. Eh, hindi ang Diyos may ano niyan, ikaw ang gumawa. Ganon din si Satanas, siya nanloko kay Ilan at Eva. Siya nanloko sa iyo, nanloko sa atin. Lahat para magkasala tayo. Hindi naman ang Diyos nagtitempt sa atin para magkasala tayo. God cannot tempt. James 1:13, and it is not tempted. Matthew 4:1-11. Luke 4:1-12. Hindi siya nagtitempt ng demonyo, hindi din siya nagtitempt sa tao. Si Satanas talaga ang agent. Gusto kasi itempt ng Satanas ang mga anghel at ang mga tao para matulad niya na rebelde sa Diyos. Kahit napapunta sa impyerno, wala siyang pakialam Kahit magkahirap-hirap siya because of pride. Gusto tayong lahat mga proudful. Hindi tatanggap ng katotohanan. Kaya ngayon, lumabas ka na ngayon. Nakaaway ka na ng Diyos, kakampi ka ng Satanas. Itatanong ko pa sana, Brad Sispo, panindigan mo, lawyer ka ni Satanas, abogado ka ni Satanas. Ibig sabihin, kampi ka sa kanya. Ang Diyos, ang mabait, gumawa sa iyo. Tapos gumawa din kay Satanas. Yung gumawa sa iyo, hindi mo ayaw mo sambahin. Tapos si Satanas yung nagpa-under ka sa kanyang panloloko. Ahinte ka lang ni Satanas. Mas makapangyarihan si Satanas sa'yo kasi naloko ka nga ni Satanas, Badsis po. O dapat sana lumabas ka dyan kay Satanas, kumampi ka sa amin. Ni Bad Ferdy, yung kapatid mo na Kristiyano. At least man lang Kristiyano si Bad Ferdy, mas maligtas pa yun kaysa sa'yo. Kasi Satanas, arsonist yun. Siya yung gumawa ng apoy ng Diyos sa langit, pinababa para masupok yung mga servants of Job. Nagpadala ng whirlwind, pinatay ang anak ng Job. Job chapter 1, verse 16, 17, 18, 19. Pinapagkaliwanag Job. Tinanong ko nga sa iyo sa Revelation 13:13 kasi alam ko ang Biblia Ikaw Badsis, ang problema sa iyo, tutol ka ng tutol sa akin. Tapos pala, Bible pala ang source ko. Okay lang sa iyo, Bible ang source ko. Wala kang katiting na alam sa Biblia. Wala kang katiting alam. Kasi sabi ko, wala kang katiting alam. Kasi common yun sa Catholic at Protestant Bible na nagbabasa, pati nga mga hindi scholar our first arsonist, gumawa ng impero, ng apoy nakakasupok ng kaluluwa at katawan ng tao sa impero, mabubulig ka sa impero. Hindi po ang Diyos gumawa ng imperno, ng apoy na nakakasupok ng kaluluwa at katawan. Revelation 13:13, maliwanag dito Binasa ko ngayon sa iyo. Kunwari, hindi mo narinig. Pero nabasa ko, dapat yung 2,000 mo, padala mo na sa akin. Siguro ang punto por punto, medyo mahina sila sa Biblia. Marami naman si FD mahina sa Biblia. May kukunti lang alam, tapos nagdedebate na. Pwede yun sa'yo. Pero sa akin, hindi Kasi I know the Bible from Genesis to Revelation. I know how to read the Hebrew and Greek Bible from Genesis to Revelation. Other CFs do not know how to read Hebrew Bible and Greek Bible. O Revelation 13:13. The dragon, itong dragon, ito yan yung si Satanas, Revelation 12:9. Ang dragon, siya yung serpente, siya yung ahas, siya yung si Satanas, ang kaaway ng Diyos. Sa 13:13, he performed signs, the dragon, even making fire come down from heaven to earth in the sign of all. Napakaliwanag na siya yung responsible, hindi ang Diyos. Nag-uusap sila sa Diyos, tapos ang Diyos nagpapatay sa mga anak niyo. Kailangan pa ba ang si Satanas para magpaalam para magpapatay ang Diyos? Kung gusto ng Diyos, itinitest nga ng Diyos si Job by way of Satan. Pero si Satan talaga ang direct responsible for letting the fire of God, yung apoy ba, tulad ng apoy, ginagawa ng mga arsonist, sinusunog yung bahay. Halimbawa, may arsonista kang kapitbahay, o nagsasabu, tapos naisipan, sunugin yung bahay mo. Tapos yung Diyos ang ano mo, hindi mo ipahuli yung arsonista na kapitbahay mo kasi ang Diyos ang sisihin mo. You will blame God. God, kasi gumawa ka ng apoy, kaya nasunog tuloy yung bahay ko. Anong luhi ka yan, Brad Sispo? Satan, the devil, is the greatest, the first arsonist. Hello, Brad Sispo? Brad Ross, time na ba? Yes, Brother Alvin. So, hintayin natin si Brother Sispo na mag-open ang cam. 10 minutes lang yan, Brother Alvin. Okay. 10 minutes lang pala, second stand up. Yes. Kala ko. Okay, ito po 15, sorry. Sispo. Brother Alvin, paki-open ng camera mo para makita ka sa pagsasagutan ninyo sa cross-examination dito sa second round cross-examination for 10 minutes. Okay, Brother Sispo, as soon as you kasi na-chopping dito kaya i-off kong camera. Next question. Putol ka, Bedros. Unang tanong? Yes, first question mo, Brother Sispo.
Okay, ang Copy unang din si tanong, Sis po, off mo na ako. ang unang tanong ko, Brother Alvin, si Satanas ba ay nasa Garden of Eden? Yes, Revelations 12:9, yung Okay. So, ayon sa CCC, may mababasa ka ba na yung original na katayuan ni Satanas ay ahas? si Satanas yun, walang iba. Meron o wala? Ginawa lang niyang instrumento yung asya, yung nagsasalita doon. Meron bang ahas nagsasalita? Yun yung si Satanas, sabi ng Bible, Revelation 12:9-12. Letra po letra. Okay. Letra yung Okay. si Satanas. Next question. Okay. Yung Satanas ba at yung serpente isa? Yes, kasi Revelations 12:9-12, sinabi dito ng Biblia, yung matandang ahas, title ni Satanas, the old serpent, the deceiver, is Satan, Lucifer, no other. Walang iba eh, siya naman talaga Okay. yun. Kung sino yun. Kung iba yun, di dalawa na yun sila. Agree No, ka they're ba the na same. yung sabi sa 3:1 ng Genesis, ayon sa'yo, ay kabisado mo yan, ay hayop sa parang, ang sabi sa 3:1. Yes, kasi nga si Satanas na gumamit ng hayop. Ang Diyos na, naging tao si Jesus. Ang asno ni Balaam, nag-usap nga ang anghel doon, gumamit sa asno ni Balaam. Okay, Numbers meron chapter tayong 22. objection. Patapusin mo na po. Otherwise, kung may objection ka, object to the moderator. The objection moderator, ang tanong ko kasi ay ganito. Hindi ko tinatanong si Adan o si Balaam. Ano? Ang tanong ko ay, agree ba si Brother Alvin na si Satanas ay hayop sa parang? Sinagot ko naman yes eh. Wala naman ko sinabi disagree ako, no? Wala ko sinabi no. Tapos nag-explain ako. Kaya nga sumapaw ka, dapat tapusin mo na ako kasi ano naman ang sagot ko eh. Categorical naman. Yes, I agree. Genesis 3:1-2. Kung agree ka na si Satanas ay Yes. hayop sa parang, ano ang original na katayuan ni Satanas ayon sa CCC? Yes, kung hindi pa siya hinulog dito sa lupa, he is an angel, 63:391. Pero hindi naman siya nag-pursue pagiging angel eh, naging demonyo siya. Sa pagiging demonyo niya, yung pinakatuso na hayop, yung forma ng dragon, ng old serpent, yun nga ngayon si Satanas. Isa impero, makikita mo, dragon talaga siya eh, sa serpent. Yung mukha niya, mga reptilian nga yung mga demonyo eh. Kung napunta ka ng impero, dyan... Objection, Mr. Moderator. Okay. Pakiklaro lang kay Brother Alvin kasi sabi niya hayop sa parang kinonfirm niya kanina. Tapos ngayon ay anghel naman na daw. Ano ba talaga? Anghel o hayop? Sandali lang, moderator muna. Sa narinig ng moderator, ang sabi ni Bro Alvin, bago inihulog sa lupa, anghel si Satanas. Tama ba, Brother Yes. Alvin? Tamang-tama, Brad Ross. Okay. Brad Moderator. Okay, resume time. Yeah. 7 minutes and 29 Ang seconds. tanong ko kasi, Mr. Moderator, ang tanong ko kasi ay ano ang original na katayuan? Nag-confirm siya kanina sa 3:1, hayop sa parang, sabi niya. Mr. Moderator, narinig mo naman ang sagot ko eh. Okay, ang tanong... Pakilinaw nga yan ba, Mr. Moderator? Yes. Moderator concern muna, ano. Ang tanong pala ni Sispo, ano ang original na kalagayan ni Satanas? So, sinagot mo raw, Brother Alvin, na hayop sa parang. Tama ba yun, Brother Alvin? No, hindi po ganyan, Mr. Moderator. Sinagot ko ang original, Anghel 391. Hindi naman ako bobo eh. Alam ko ang CCC. Kaya nasagot ko si Sispo, pero dinagdagan ko, nung hidulog siya sa lupa, naging yung ahas, kinakasangkapan niya kasi yung ahas hindi yun sa langit. Dito yun sa lupa, sa Garden ng Eden. Dito sagad tayo sa Garden ng Eden. Bakit bumalik ka sa original? Okay, Dito na tayo nagumpita. okay. Sa matandang ahas. Okay, resume time tayo. Next question, Brother Sispo. Balikan ko yung tanong ko. Si Satanas ba ay hayop sa parang? Yes! Naging sa Genesis 3:1-2. Alangan naman hindi. Nabasa mo yung Genesis 3:1-2. Kaya nga sa Revelations 12:9, isa na sa titulo niya, matandang ahas. Hindi na yun mababago.
Sa YouTube, tingnan mo dyan, ang mga demonyo na sa impyerno, reptilian ang mukha, reptilian parang buhaya, may kaliskis, reptilian talaga parang ahas. Hindi mo yan matutulan ng YouTube. May YouTube ka yan nga. Hindi Okay. reptilian ang Kung mukha. siya ay hayop, kung siya ay hayop sa parang, Next kung question. siya ay hayop sa parang, hindi siya anghel sa langit. Teka muna, Francisco. Pag hindi pa nagtama ang moderator sa sagot ko kasi hindi pa 30 seconds, patapusin mo muna ako. Huwag kang sapaw na sapaw kasi Okay, post hindi ko natin. I have to explain my side eh. Kaya nga magsasagot ako. Pinuputol mo eh. 15 seconds lang pinuputol. Okay, Brother Alvin, next question na lang tayo, Brother Alvin. Next question na lang tayo. Okay, next question ko, kung siya ay hayop sa parang, hindi siya ko pa anghel nga sa nasagot langit. eh. Sa kanya lang yung moderator. Nakasagot dito. Okay. Mali. Mali. It does not follow. Fallacy of non-sequitur. Teka muna. Yan nga ang sinasabi ko eh. Sige, Pasagutin sige. mo man ako, Francisco. Otherwise, kung ayaw mo kong pasagutin, mag-object Wala man ka. ako sinabi, Matagal wala na man tayong akong debater. ingay na ginawa. Sige, Brother Alvin. Mapaw ka eh. 30 seconds, 30 Pa nga sa seconds. moderator. Kung mo Moderator gusto, muna, hindi mo gusto ang sagot ko. Kasi hindi categorical, mag-objection ka, i-address kay Brad Ross. Excuse me, Brad Ross, objection. Hindi magsapaw ka sa akin ng direkta kasi I'm answering your question. Naubos na sa sayang ko. Tapos ibabalik na naman ng moderator sa tanong mo. Lalabas. Okay. Tahimik lang naman Wala ako. akong nasagot. Kasi hindi mo ko binigyan ng oras eh. Okay, Brother Alvin and Brother Kasi Cisco. naman, moderator, pipigil na lang ako. Dito na lang ako kasi ikaw din moderator, ibalik mo kay Sispo. Dapat kung ipatuloy mo, pasagutin mo muna ako moderator Yes. kasi hindi pa tapos eh. Yes, Brother Diba? Alvin. You should be fair. Yes, Diba Brother ba Alvin. kay Sispo ang tanong? Hindi ko pa nasagot ang tanong eh. Yes, Brother Maubos ang Alvin. oras ko nito. Yes. Ang tanong. Brother Alvin, sandali lang, Brother Alvin. Bibigyan kita uli, sabi ko kanina, bibigyan kita uli ng 30 seconds. Kina-clarify ko lang kung ano yung objection ni Brother Sispo. Since na-clarify ko na ng moderator, bibigay ko uli sa'yo yung 30 seconds para sagutin yung tanong ni Sispo. Okay, Brother Alvin? Yun ang tama. Kaya huwag ka muna Sispo magsalita kasi sagot mo na ako 30 seconds. Okay. Sagot ko ba Sispo, original, kung siya anghel sa langit, teka muna, walang magsalita. Tapos ang inulog niya sa lupa, dito nag-umpisa siya naging ahas, matandang ahas, Revelation 12:7-9. Forever na title niya yon. Sabi ko sa iyo, i-search mo sa YouTube, lahat ng demonyo, reptilian, ahas ang mukha. Ikaw wala kang ebidensya, hindi reptilian, hindi ahas. Kaya ikaw walang ebidensya eh. Sa korte, nandyan sa YouTube, tingnan mo, demons in hell. Consistent, puro reptilian, ahas. Hindi mo na yun matutulan, ikaw walang ebidensya. Next Yun ang question. sagot ko. Next question. Okay, next question. Pili ka lang. Hayop ba si Satanas na original na ginawa ng Diyos o anghel? Excuse me muna, moderator. Okay, Objection. post muna natin yung time. Okay, anong objection, Brother Alvin? Kasi linagyan ni Sispo ng salita ang bibig ko. Wala kong sinabing original yung hayop. Sabi ko, anghel original. Tapos ang binagsak na sa lupa, yun, doon na siya nag-evolve, naging ahas. So hindi yung pagka ahas. Original. Huwag mo kung ipilit sa bibig ko na original yung ahas. Wala kong sinabing ganun kasi I know the Bible. Hindi naman ahas si Satanas sa langit eh. Okay, Angel Brother sa lupa, naging ahas sa lupa. Moderator. So huwag mo sabihin nagsabi ako na original na ahas sa langit. Okay, Huwag mo ako moderator. sispulag-lagyan ng salita sa bibig ko. Moderator, Para sa yung question, hindi ko sinabi yun. Okay, Brother Alvin, moderator concern muna, ano. So, tapos na tayo dyan. Ang next question kasi ni Brother Sispo, ano yung original na kalagayan ni Satanas? Anghel or hayop sa parang? Yun yung huling tanong ni Brother Sispo kanina. Kaya nga, nag-object ako kasi sinagot ko na yun kanina, Brad Ross. Okay, Redundant na, sabi ko, original anghel. Tapos nang nangging dito sa lupa kasi hinulog. Pag anghel, hinulog dito sa lupa, sagot mo na ko 30 seconds.
hinulog sa lupa, naging ahas na mula sa lupa. Genesis 3:1-2. Sa langit, hindi pa siya ahas. Yung prueba ko sa YouTube, mga reptilian, mga demonyo, consistent, Catholic and Protestant, na mga seers and visionaries, si Sispo, walang patunay sa YouTube na hindi reptilian, hindi ahas si Satanas. Next question. Next question. Next question, Brother Ross, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Okay, ang 3:1 ay ang sabi, nilikha ng Diyos. Si Satanas ba nilikha bilang hayop o nag-transform biglang hayop? Good question. Sagot, nilikha siya ng mabuti na anghel sa langit. No, Nehemias 1:6-9, Colossians 1:15-17, maraming talata sa Biblia. Dahil sa kanyang kapalaluan, nagrebelde siya sa Diyos, nakipaghira siya sa Diyos, hinulog siya sa lupa, Revelations 12:9-12. Doon siya nag-umpisa sa Eden, naging hayop na reptilian. Hindi lang siya, pati lahat ng demonyo nandiyan sa YouTube. Ito wala kang prueba ng Satanas. Objection, Mr. Moderator. May objection tayo. Anong objection, Brother Sispo? 4 minutes and 20 Ang tanong ko kasi, Mr. Moderator, nilikha ba ng Diyos si Satanas bilang hayop o nag-transform siya bilang hayop? Brother Alvin? Counter-objection mo na, moderator. Okay. Proceed, Brother Alvin. Counter-objection ko, moderator, kasi sinagot ka naman ng maliwanag. Hindi siya nilikha direkta na maging hayop, Genesis 3:1. Kasi si Adan at si Eva lang nilikha sa lupa. Si Satanas doon sa langit. May talata nga ako, Nehemias 9:6, Colossians 1:15-17. All the things in heaven created by God. Yun yung good angel, si Lucifer, si Satanas. Nang nahulog siya dito, doon na siya nag-transform na naging ahas. Maliwanag naman ang sagot ko eh. Wala namang confusion doon. Next question, Mr. Moderator. Okay, next question, Brother Sispo. Yung serpente ba nilikha o nag-transform ang sabi? Sabi ko nga, si Satanas, he transformed himself into a reptilian, yung serpent. Yun nga ang title niya. Everlasting Serpent, the Deceiver. Yun ang title niya. Kaya yung mga demonyo din, mga deceiver din, mga reptilian. Ang prueba ko na totoong Biblia sa YouTube, wala kang makikitang upload dyan na mga gwapo sa mga demonyo. Puro reptilian, may buntot na parang crocodile, mga mukha palang ahas, may kaliskis. Consistent eh, both Protestant at Catholic. Ang yun ang prueba ko, ebidensya. Ikaw wala kang ebidensya. Hindi mo matutulan yan, Ba't Sispo? Anong mukha ni Satanas? Hindi mo alam eh. Wala kang alam. Kahit science, kahit sa YouTube, hindi mo pinapanood eh. Okay. Next question, Mr. Moderator. Next question. Sa 3:1 ba, ano bang sabi doon, Brother Alvin? Nilikha o nag-transform? Pakisagot. Sa 3:1. Walang letra po letra, nalikha at transform. Pati yung transform mong salita, bibig mo lang yun na transform. Sinanguyunan kita kasi dati siyang anghel na babait sa langit. Nang inulog sa lupa dahil nagrebelde, wala na siyang lugar doon sa langit. Revelations 12:7-9. Tinawag na siyang ahas. Yun nga ang Genesis 3:1-2. He transformed himself. Siya mismo nagbago sa kanyang sarili from angel of light into a thing of darkness, evil. 2 Corinthians 11 verse 13-15. Yun na kung naging reptilian siya, sabi ko sa'yo sa YouTube. Mga reptilian mukha ang pangit, dragon, ahas, mga demonyo, hindi lang sa Satanas eh. Yung mapunta sa impyerno, reptilian talaga. Yes, anong objection, Brother Sispo? Ang tanong ko kasi, Brother Moderator, ay ano ba yung mababasa doon sa 3:1? Nag-transform o nilikha? Sandali, moderator muna, narinig ng moderator kanina kay Brother Alvin, walang mababasang nag-transform or nilikha. Tama ba, Brother Alvin? Yes. Tama. Categorical yun na sagot. Yes. Tama. Okay. So, pwede ba akong magbasa, Mr. Moderator, bilang next question as a premise? Okay, pero running time na yan kasi premise yan para sa question mo. Okay, go ahead. Ayon sa 3:1 ay ang hayop nga ay tuso sa alinmang
hayop sa parang nanilikha ng Diyos. May nabasa ba o wala, Brother Alvin, nanilikha? Oh, nilikha dito sa lupa. Dito sa lupa. Anong problema dyan? Did it negate my proposition na hindi masama si Satanas? Naging nakakasama nga yan sa kanya eh. Kasi niloko niya ang tao dito sa lupa. Yes. Next question. Next question. So, ilang beses nilikha ngayon si Satanas? Isa o dalawa? Isa lang, pero si Satanas transformed himself. Oh, 2 Corinthians 11:13. No wonder even Satan transforms himself into an angel of light. So may kapangyarihan si Satanas eh. Kaya reptilian nga yung mukha niya. Ang Diyos ba gumawa sa kanila mga reptilian, mga ahas? Si Satanas gumawa kasi lumabas na sila sa langit. Naging pangit na sila. Hindi na gwapo. O sa YouTube may prueba ko, both Protestant at Catholic, that reptilian talaga mukha, ahas. Itututulan mo yung pagka-ahas si Satanas. Pagka-reptilian. Eh wala kang ebidensya sa iyo eh. Sa amin meron eh. So pabor sa Katoliko, sa Kristiyano. Next question. Okay. Ilang oras pa po, Mr. Moderator? 1 minute. 1 minute. So, ang tanong ko kasi, Brother Alvin, Mr. Moderator, kay Brother Alvin, ano yung mababasa? Nag-transform ba siya o nilikha doon sa 3.1? Ito muna, may concern ako, Francisco, bago tayo patuloy. Okay, merong objection si Brother Alvin. Ano yung objection, Brother Alvin? Ang objection ko, moderator, matagal naman tayong debater dito sa DevCon at sa PDA. Dapat focus tayo sa topic. Out of topic na yun eh. Wala namang relevance yun. Nag-transform ba Satanas? Created ba Satanas? Does that destroy my proposition? Ibang topic na yun. Nag-transform ba siya? O na-create ba? Ang proposition na sisirain ni Batispo bilang negative na hindi masama si Satanas. Walang pinatay. Matatagalan tayo dyan eh. Tapos out of topic naman, hindi ko papatulan yan kung ipatuloy na yung Batispo. Correct, moderator. Brother Alvin, meron na lang 49 seconds si Brother Sispo. So siguro bibigyan na lang natin yung last question ni Brother Sispo or dalawang question pa ito. 49 seconds, Brother Sispo. Change the question. Okay, Reform the question kasi ito topic eh. Okay, Reform the question. Okay, request ni Brother Alvin kung papayagan ni Brother Sispo. Brother Sispo, 49 seconds. Okay, 49 seconds. Question, Brother Alvin. Saan mababasa na si Satanas ay naging serpente? Nag-transform siya sa pagiging serpente. Dalawang talata. Ang Genesis 3:1-2, God created the serpent na tuso. More than anything else, meaning he is wise. Objection, Tinawag Mr. ng serpent. Objection muna. Tapusin mo muna. Tanong kasi transform, not created eh. Dalawang ang talata ibigay ko sa iyo, patapusin mo ako kay kulang na lang ang oras, sayang, 30 seconds lang naman sa akin. Okay, sandali Wala lang. naman ako. Moderator mo. Inuna lang kasi ni Brother Alvin siguro yung created. After that, yung pangalawang... Okay. After the transform. Okay. 26 seconds sa Brother Alvin at remaining time. Yung created, letra po letra, Genesis 3:1-2, pero sinabi doon, ahas na si Satanas. Siya nag-transform sa into evil from being a good angel into Satan, the demon, the ahas. Sa Revelation 12:7-9, 2 Corinthians 11:13-14, even Satan, the angel of light, transformed into himself as an angel of light, but he is an angel of darkness. Napakaliwanag yung talata yan, transform into an angel of darkness, angel of light. Tutulan mo yan, dalawang talata. Kung nasagot kita, Batispo, doon. Sige, salamat. Brother Alvin, yun po ang cross-examination ni Brother Sispo sa rebuttal stand ni Brother Alvin. Ngayon naman, bibigay natin ang 10 minutes rebuttal stand ni Brother Sispo. Brother Sispo, 10 minutes. Ayun, yung 3:1, yung Genesis 3:1, nilikha yun ng Diyos direkta. Kung si Satanas ay yun yung ahas, 2 beses siyang nilikha ng Diyos.
Teka, moderator. Pwede moderator? Mayroon lang akong... Okay, stop natin yung Dalawang beses siya ka ng Diyos. Teka mo nang huwag mo nang tumawa. Seryoso ako dito, no? Let us be serious, kay matanda na tayong debatista. Brad Ross, mayroon akong concern. Yes. Go ahead, Brother Alvin. Kasi kahit rebuttal na, at least man lang na focus tayo sa topic. Ini-insist ni Brad Ross, naging ano na tayo kanina sa last question, na kung pwede iwanan yung tanong na yun kasi lumabas na yun eh. It does not prove anything eh. Kasi ito topic nga, dapat panindigan ni Brad Sispo na sirain yung tinindig ko ganyang mga talata. Wag yung creation ba o transform ba? It does not do good to him and to me. Nagagawa na lang to ng ibang topic kasi wala lang masabi eh. Back to topic, Brad Sispo. Okay, meron tayong rules sa PDA, no? Kahit na sa rebuttal stand, kailangan babatay pa rin doon sa topic. Out of the topic, Yes. It's not included sa debate kasi lalabas na tayo sa topic pagka ganon. Lalayo na. Napunta na tayo sa creation, Brother Sispo. So itutuloy natin doon sa topic. Balik tayo sa topic doon. Kailangan mong basagin sa rebuttal stand mo yung stand ni Brother Alvin sa topic mismo. Okay, Brother Sispo, ibinalik ko sa 10 minutes kasi naputol ka doon sa pag-uumpisa mo. Brother Sispo? Yes. Ang binabasa ko naman dito, yung stand ni Brother Alvin. Yung stand niya, siya ay nilikha ng Diyos bilang angel of light. Then suddenly, nilikha uli siya dahil ang sabi niya, siya din yung 3-1. Ito, dalawang paglikha sa kanya, dalawang basag yan. Lalabas, dalawang creation si Satanas. Dalawang beses nilikha ng Diyos. At ang sabi niya na ang Satanas ay nagta-transform na into hayop, no? Yun yung sabi niya sa 3:1. Ayan. So ang binabasag natin dito yung kanyang maling unawa patungkol diyan. Dahil ang Satanas hindi yan ang serpente. Ayan. Hindi yan ang serpente. Dahil ang serpente maliwanag ang sabi, yan ay hayop sa parang, basag yan. Hayop sa parang yan, hindi yan sinabi, maliwanag, hindi yan sinabi doon sa talata na yan ay anghel. Walang sinabing gano'n. At hindi mo mababasa doon sa act of disobedience na yan, na nandun ang Satanas. Walang Satanas doon. Walang Satanas doon sa eksena ng Genesis 3:1. Walang kang mababasang Satanas doon. Brother Alvin, akala ko ba kabisado mo yung Bible? Walang Satanas na mababasa doon, letra por letra. Huwag kang hihigit sa nasusulat. Oo, ang sabi doon, serpent, hindi Satanas. At maliwanag yung Satanas ay anghel na hinulog sa lupa. Ang serpent, maliwanag na hayop sa parang yan, nilikha ng Diyos direkta. Di ba basag? Shoutout doon sa mga nasa TikTok, no? At mga Katoliko na nanonood sa TikTok na ganun pa din ang unawa kay Brother Alvin. No? At ang napatunayan niya na sinungaling yung serpente doon na si Satanas, hindi nga si Satanas yun. Serpente, hayop nga yun. Oh. Yung sinabi mo doon sa Revelation chapter 12, matandang ahas yun. Wala namang sinabing matanda doon sa Genesis. Tinagdagan mo na, pinaghawig mo na. Ang sabi doon, Genesis, ahas. At sabi doon sa Revelation, matandang ahas. Dahil may ahas, pareho na. Therefore, matanda. Siya na yun. Siya na rin yung nandun sa Genesis chapter 3. Ganun ba, Brother Alvin?
O isang ano yan, ang tawag dyan, hasty generalization. So yung pag may ahas na, siya na pala yun. Ay yung ahas doon sa ano, kung i-apply natin lahat yan, yung ganung rule, yung ahas na hawak-hawak ni ni Moses, siya na rin pala yun. Ay nakakagaling yun. O yung tungkod na hawing ahas, kung ang ahas ay siya lahat ganun pala ang application, yung ahas na nandoon sa tungkod ni Moses, na naggumaling sila, na tumingin sila doon sa imahe ng ahas na yon, eh pinagaling sila ni Satanas. So balik tayo sa topic, no? Natatawa ako kasi hindi maliwanag doon, maliwanag kung mabasahin nyo, hindi yan yung anghel, yan ay hayop. At wala kang mababasa, Brother Alvin, lahat ng mga sinabi mo ay pawang akusasyon lamang, siya ay mamamatay tao. Tinanong kita, sino pinatay niya? Wala ka namang masabi kung sino, no? Kaya yung itatanong mo sa akin dapat ay kaugnay doon sa aking mga ilalatag na wala talaga siyang pinatay. Dapat mayroon kang ipapakita sa akin na sino pinatay niya. Kagaya ka din ni Wendell Talibong, sabi niya, dinaya niya buong mundo. No? Dinaya niya ang buong mundo. Dinaya daw ang buong mundo. Ano, madali lang mag-akusa nun. Paano mo papatunayan? Yun ang mahirap. Sige, paano mo patunayan na dinaya niya ang buong mundo? Sa paanong paraan? Oh, hindi na yan masagot ni Wendell. Sigurado hindi mo din yan masasagot. Diba? Kasi tinanong ko mga taga-punto por punto. Oh, kung dinaya niya ang buong mundo, sa paanong paraan? Paano niya mapapatunayan na dinaya niyo nga? Hindi, madali lang mag-akusa. O Brother Sispo, magdaraya ka. Sa paanong paraan? Diba? Sa paanong paraan? Yun yung mahirap. Yung magpatunay. Madali mag-akusa, pero yung magpatunay, mahirap. Wala kang napapatunayan doon sa mga akusasyon mo. Ang dala-dala mo lang lahat, akusasyon eh. Mamamatay tao, sinungaling. Sinong pinagsinungaling, wala namang mapakita. Sinong pinatay, wala ding mapakita. Oh. Kaya nga sabi ko, 2,000 bibigyan ko kayo, bigyan nyo comment sa comment section kung sino pinatay niya, direkta. Bible book chapter. Bible character, kahit isa lang. Pinatay niya, direkta. Pag sinabing murder, Brother Alvin, premeditated killing yun. No? Pag sinabi mong murderer, premeditated, ano yan? Killing. Ibig sabihin, pinagplanuhan. Direkta na ikaw yung, na siya yung papatay doon. No? May mababasa ka bang ganyan na Bible character? Para ma-justify yung sabi mong murderer. Oh. Kung basahin mo sa encyclopedia, meaning ng murderer, premeditated killing yan. No one in the Bible na may pinatay siyang ganyan. Para masabi mong justify yung pagkasabi sa 844 ng CCC mo. Sino yon? Ayan. Sinong Bible character yon? I-comment nyo dyan sa comment section para sabihin nyo na yan nga yung pinatay niya para justify yung akusasyon nyo na siya nga ay mamamatay tao. Oh. Isimani yan. Oh. Screenshot nyo, ilagay nyo sa comment section. Oh, yung kasinungalingan niya, magbigay kayo. Anong kasalanan niya? Anong kasalanan niya para siya ay ma-out sa heaven? Ano yung una niyang kasalanan? Wala din kayo maibibigay. Basta masama lang yan. Pero wala kayong maibigay kung ano yung kasalanan niya. Ano ba yung kasalanan niya?
Oh. Ano ba talaga yung kasalanan niya? Anong kasalanan niya? Wala kayong makita kung anong kasalanan niya. Basta masama siya, yun yung tinuro sa inyo, masama siya. Pero wala naman kayong mapakita kung ano yung kasalanan niya. Diba? So ano yung kasalanan niya, yun yung dapat mong alamin. At sino yung mga pinagsinungalingan, sino yung pinagpapatay niya, no? Dahil pag sinabi mong sinungaling, direktang lumabas sa bibig niya. No? At pag sinabi mong pinatay niya, direkta siya yung pumatay. No? 1 minute. Yan yung dapat yung isolve. No? Hindi puro paratang lamang. Huwag ganon. Oo. Huwag ganon ba puro paratang lamang yung dala-dala natin sa debate, Brother Alvin. O, magdala ka ng facts. O, ito yung pinatay niya. O, therefore, panalo ko. Eh, wala kang dala. Eh, di panalo ko. Wala ka na patunayan dito sa debate ito, Brother Alvin. At yun lang siguro at shoutout sa mga nanonood dyan sa TikTok at dyan sa PDA. At wini-wave ko na yung oras ko, Brother Moderator. Okay, so 10 seconds wave ni Brother Sis po, ano? So check muna natin. Cancel. Off. Okay, buksan natin yung ating 7 minutes for the cross-examination pa pala, ano? Brother Alvin? Ng affirmative sa negative, last cross before sa summary. Yes. Okay, sorry, ano? So meron pa pala yung cross-examination dito. Brother Alvin, 10 minutes for the cross-examination. Sige, unang tanong ko sa iyo, Batsis po. Sabi mo, magbibigay ka ng 2,000 pag mapatunayan ko na merong pinatay direkta sa Satanas. Pwede muna ipakita mo yung 2,000 mo para tulad ko kanina walang bluffing dito. Kasi showdown to eh. May bayaran dito pag napatunayan kasi kasama to sa cross-examine kasi magbibigay ako ng prueba eh. Pwede pakita mo, Batsis po, kasi pinakita ko yung pera ko. Hindi talaga bluffing, i-Gcash ko to. Sabi ko to. Sa'yo, meron bang 2,000 dyan na pag matalo kita ngayon, i-Gcash mo sa akin agad. Kasi kailangan ko mag-donate kay Brad Ross eh. Sige, Batsis po, meron ka dyan o wala? Baka nag-bluffing ka lang. Nag-bluffing Sige, ka lang. papakita natin. Siyempre, papakita natin, siyempre. Sige daw. Okay. Saan? Yan, ang laman yan ay 2,000 pounds yan, bro. Okay, sige. Okay, maraming salamat. 2,000 pounds. Ayan, 2,000 pounds ko na. O, ngayon, unang cross ko ngayon sa'yo, tungkol na dito sa tema. Dito sa pahayag 12:3 hanggang 4, sinong humila sa 1/3 of the angels in heaven kasama ni Satanas palabas ng langit? Sino yung dumamay Si sa Satanas. 1/3 of the angels in heaven? Si Satanas. Oh. So saan na ngayon sila ayon sa Bible? Sa impyerno o sa langit? Saan? Sa impyerno. Okay. Sa impyerno, maraming salamat. So sa impyerno, anong tawag doon sa Bible? Di ba second death yon? Yes or no? Pag may impyerno ka, hindi ka na makalabas doon. Second death yon. Yes or no? Yes. Hindi ka na makapasok Yes, balik sa langit. pero buhay pa sila, di ba? Amen Kaya ba? nga, pero hindi na sila makapasok sa langit. Yun nga ang second death na sabi mo. Pero ang sabi ko, buhay pa sila, hindi sila patay. Next question ko, so ngayon, i-Gcash mo na yung 2,000 mo kasi meron pala dinala si Satanas sa impyerno. Namatay na katulad niya. Yes or no? I-Gcash mo na. No, Ibibigay- kasi hindi siya pinatay, hindi sila patay, buhay sila. So, sunod na tanong ko, Batsis po, ang alam mo pala sa patay, physical death lang, hindi spiritual death, na hindi ka na maliligaya hanggang walang hanggan. Hindi ganyan yung sabi ng dictionary. Tormented day and forever and ever in hell. Yun pala ang alam mo, isa lang klase ng kamatayan,
physical death lang, yung sa mamamatay tayo. Objection, Mr. Moderator, hindi niya ako pinapatapos kung sumagot eh. Okay, naka-stop yung time natin, 7 minutes and 15 seconds. So, ano yung objection mo, Brother Sispo? Objection ko ay hindi valid yung murder na sinasabi niya, hinila niya yung mga anghel. Dahil hindi naman patay yung mga anghel na yun. Buhay naman yun. So, hindi yun murder. Moderator. Okay, counter, objection? Actually, moderator, sumama na siya sa akin na second death yun. Ayon sa Bible, Revelations 20, 7 to 15. So ngayon, nagtanong ako, second death, sabi niya yes. So, ibibigay na sa akin yung 2,000 niya kasi may umamin siya, may second death pala. Hindi naman namin debate dito, annihilation ba ang second death? O spiritually dead ba na hindi na makabalik sa langit sa piling ng Diyos? Wala naman kaming debate. Tinangan niya lang, death lang naman eh. Patapusin mo kung magsagot. Teka muna, hindi pa ako Kasi tapos ang objection. trabaho mo ngayon, Mr. Moderator, Mr. Alvin, magtrabaho ka magtanong, hindi ka magpaliwanag. Hindi counter objection ko ba? Moderator, Tapos counter consent objection muna, ko. Brother Alvin, moderator muna. Nag-objection si Brother Sispo, pinagsalita natin sa kanyang objection, then binigyan natin ng counter objection si Brother Alvin. So itong sinasabi ni Brother Alvin is part of counter objection. Counter objection pa. Okay, meron pa ka ba bang sasabihin na doon na Brother Alvin, may kulang pa ba? Yun lang moderator na umami na siya na second death pala based on the Bible, Revelations 22 to 15. Tapos, ang sunod ko na tanong sa kanya, ijikas na pala niya yung 2,000 niya kasi may second death pala eh. Umamin siya, hindi naman siya tumutol eh. Lumabas siya na yung annihilation pala ang ibig sabihin niya sa death. Okay, moderator na decision kasi nakapag-object na yung dalawa. So next question tayo, Brother Sispo. Brother Alvin. Next question. So ngayon, Brother Sispo, inaamin mo na yung death mo pala, physical death lang pala, na annihilation, yung mamatay lang sa sementeryo. Wala ka palang konsepto ng spiritual death na hindi ka nakapiling ng Diyos forever and ever. Yes or no? Inamin mo, hindi mo pala alam yung spiritual death. Second death, yun lang palang first death na annihilation, na mamatay tayo. Wala akong inaamin. Wala akong inaamin dahil yung sinasabi mong death, hindi yung murder. No, yung sinasabi ng Bible na spiritual death, hindi sunod yun sa murder na kasalanan ni Satanas. Okay, post muna natin yun. Hindi pa ako tapos, objection muna, hindi pa ako tapos sumagot. Hindi, objection man, hindi man ako sumapaw sa'yo. Dito ako sa moderator nag-address. Anong objection? Kaya nga, ang sabi ko, hindi yan murder. Kung yan man ay physical, spiritual death, hindi pa rin murder yan, categorized. Nakuha ko na yung sagot mo. Yes, bigyan mo natin ng objection si Brother Alvin. Brother Alvin. Ang objection ko, Mr. Moderator, kasi nakuha na natin ang sagot niya na yun daw spiritual death, hindi daw murder yun. That is an assertion na wala na doon sa premise ko sa tanong. Kasi ang tanong ko, alam ba niya na meron palang spiritual death? Hindi lang physical death, na sabi niya annihilation, pinatay, physical lang pala ang physical death niya. Pinaklarify ko, moderator. Hindi naman siya sumagot eh. Wala siyang sagot. Kaya object ako, moderator, wala siyang nasagot. Sinagot na kanya na yes, second death meron. Ang second death niya, first death pa rin pala, annihilation pala, physical death pa rin pala. Okay, counter, Brother Sispo. Ang counter ko dyan, hindi pwedeng i-connecta niya pag death ay murder na lahat. Doon siya nagkakamali kasi pag sinabing death, kinoconnect niya sa murder. Ang usapan, bigyan mo akong talata na may minurder si Satanas. Kinonekta niya doon sa mga anghel na kinonekta niya doon sa mga anghel na dinala niya sa lake of fire na second death daw po, no? Ay murder na. Okay. Sige, moderator, next question na lang para hindi tayo mahaba dito. Next question na lang. Next question tayo, resume time, Brother Alvin. Next question, Batsis po, ito. Sabi mo, may spiritual second death. Umamin ka according to the Bible. So sabi mo, hindi agad yan pinatay o murder o killing ang spiritual death. Saan talata nagsabi na pag spiritual death sa spiritual plane na hindi yan pagpatay, hindi yan murder? Saan sa talata ng Bible? Kasi sa Bible,
murder pa rin ang tawag niyan eh. Spiritual murder, murder pa rin yan eh. Physical murder, murder pa rin. Sa talata, meron kang chapter and verse, categorical yan. Pag wala, sabihin mo wala kang talata. Pag meron, ibigay mo. Pag sinabi sa 3 Genesis chapter 3 verse 7 or 2:7 ba yan? Chapter 2 hanggang chapter 3 ng Genesis, mayroong surely die dyan. Pag sinabing die, hindi murder yon. Walang talata dito na spiritual death, hindi murder. Ikaw na nag-conclude ba, Sispo? Nagbigay ka ng talata, pero wala yung tinanong ko. Mr. Moderator, no? Ang sagot ko ay magbigay ng talata. Nagbigay ako ng talata. Sandali lang. Nagsasabay-sabay kayong dalawa, sandali lang. Ano? So, Nagbigay ako ng talata, sabi ko, ang sabi ng Diyos sa Genesis chapter 2:17, the day you shall eat thereof, you will surely die. Ayan. Yung die na yan ay death. Ayan. Hindi yun pwedeng sabihing murder. Teka, moderator. Sandali lang, my brother Alvin, ano? Hindi yata, sa tingin ko, hindi nakuha ni brother Sispo yung tanong mo. Kaya nga, hindi nakuha. Spiritual death, second death, eh. Ang topic ko. Ulitin mo na lang. Kanya murder physical, eh. Ulitin mo na lang, brother Alvin. Ulitin mo na lang yung question mo para mag-gets ni brother Sispo at maibigay niya yung eksaktong sagot. Ulitin ko para mas malinaw. Yung 1/3 of heaven, spiritually, naggera sila doon sa langit. Walang physical doon, walang physical death. Pero they died in hell, yun ang tinatawag spiritual second death. Sabi mo, pag death, hindi agad murder. So nag-aasa ko sa iyo, yung sa spiritual plane, saan yung hindi murder at killing, yung spiritual death at second death, sa spiritual, hindi murder. Yun saan talata? Wala sa Genesis 2:17. Physical yun eh. Yun nga sinasabi ko. Yun nga sinasabi ko. No? Hindi lahat ng death o die sa Biblia ay pwede mong i-connect na murder. Naintindihan mo ba, Alvin? Pag sinabing namatay si Moses, murder na ba yon? Kaya nga, yung premise mo na ganyan, na hindi lahat ng murder, hindi connect sa death, word na death. Ako nagtanong sa iyo, huwag mong ibaliktad sa akin, you're under cross. Saan yung premise mo? Sinagot na kita, yung lahat ng death, hindi yan pwede mong i-categorize as murder. Moderator, wala siyang talata. Nag-ano lang siya, nag-assert. Sandali lang, wala siyang brother Alvin, sandali lang, moderator muna, ano. Ang tanong kasi, nakuha ko yung tanong ni brother Alvin, saang talata? Yes. Saang talata? Yun na yung spiritual. Wala. Sinagot ko na yan, Mr. Moderator. Genesis chapter 2:17. Sabi ng Diyos, you will surely die. Sandali lang. Linawin natin. Ang tanong niya, brother Alvin, saang talata mababasa na yung spiritual death ay hindi murder? Yun yung sagutin ni brother Sispo. Ang ibinigay ni Sispo, Genesis 2, tama ba Sispo? 17. Walang mabasa. Spiritual death ba yung tinutukoy doon? Meron bang mabasa na spiritual death? Wala nga, moderator, question na lang. Bibigyan natin, sandali brother Alvin. Meron pang 30 seconds si brother Sispo para i-explain bakit niya sinasabi na spiritual death yung sa Genesis 2. Okay, brother Sispo, 30 seconds. Okay, ang 30 seconds dito, ang hamon dito, ang showdown, ay mapakita ni Alvin na merong pinatay yung aking kliyente. Well, that is the topic. No? Kinunay niya sa mga anghel sa heaven na dinala niya daw sa lake of fire, no? Which is like second death. Ay, buhay pa naman yung mga yun. Ayun nga, physical death pala ang ibig sabihin ni Sispo. Teka, sandali lang, brother Sispo. Linawin lang natin para din sa mga viewers, ano? Ang tanong kasi ni brother Alvin, saan mababasa na yung spiritual death ay hindi murder? Ang sagot mo, Genesis 2:17 ba yata yan? So, i-explain mo yung Genesis 2:17 ngayon kung bakit mo naisagot. Wala. Okay, resume time, 4 minutes. Ako ba yung mag-explain?
Yes, kasi yun yung sagot Hindi, mo, magtatanong Genesis ako, next question na. 2:17. I-explain mo yon, bakit spiritual death yun na hindi murder. Okay. Yung murder kasi by definition that is premeditated killing. Okay? Yung ginawa nila ay pagkain. Wala naman tong papatay sa kanila eh. At yung sinabing mamamatay kayo, that is curse, not a murder. No? Huwag nyo i-connect yun kasi Next wala question. kayong mababasa na mayroong direktang premeditated killing yung Satanas. That is the topic. Next question. Next question. Next question. Sa Revelations 12:17, nakipagbaka si Satanas sa mga tao. Ibig sabihin, walang napatay si Satanas kahit isa sa digmaan, sa gera? Yes or no? So, Wala. pala si Satanas kay wala Kasi wala ka namang mababasa, wala nakasulat eh. napatay. So, talo si Satanas, walang napatay. Next question. Talo si Satanas, walang napatay. Yun nga, Hindi, wala. Sinagot ko lang yung tanong mo. Wala siyang napatay. next question, last question. So, talo pala si Satanas kasi wala siyang napatay. Talo ang Diyos. Walang napatay. So, panalo ang Diyos. Yes, Talo talo Satanas. lagi si Satanas. Yes or no? Yes. Yes. Walang napatay sa Satanas. Yes. Maraming salamat, Mados. Tama na. I'm already satisfied. Talo pala sa Satanas kasi walang napatay eh. Okay, Gira so, tapos walang napatay. i-wave mo Natalo na sa ba? Satanas. Brother Alvin, i-wave mo na ba yung 3 minutes pa na titira? Oh, 3 minutes pa? O Yes. sige, patuloy pa ko, Badros. 3 minutes. Sige. Akala ko time na. 3 Oh, sa minutes. sunod na tanong. Kasi sabi mo, yes, walang napatay sa Satanas. So, natalo sa Satanas. So, ngayon, ang sunod ko na tanong, kumampi pala ka pala sa talunan na nakipaggera, alam niya, matatalo pala siya, wala siyang mapatay sa kalaban. Kumampi ka doon sa talunan. Yes or no? Yes, kaya nga na kailangan ng abogado kasi masyado na siyang inaapi. Masyado na siyang inaapi na wala namang ebidensya. So, sunod Kagaya na mo. tanong. Wait lang, di pa ako tapos. Kagaya mo, marami kang akusasyon, wala ka namang pinapakitang ebidensya. So, sunod na tanong. Next question. So yung pagka-abogado mo, ikaw lang ang abogado in all of human history na dinipensa yung hinahabla na kahit talunan, walang napatay, talunan, yun ang ipinaglaban mo. Yung pagkatalo niya, wala siyang napatay sa gera, ipinaglaban mo, ikaw lang ang abogado na gano'n ang pag-iisip. Ipagtanggol yung talo ang kaso. Yes or no? Abogado na kumampi sa talo. Yes or no? So yun. Hindi pa siya natatalo. Ikaw pala Hindi pa yung siya natatalo kasi malakas yung ebidensya na wala naman kayong ebidensya ng kanyang kasalanan. Sabi ko nga, magbigay kayo ng isang kasalanan niya, kahit isa lang, na ginawa niyang kasamaan. Oh. Sunod na tanong. Dito tayo sa pinatay. Sa Job 1:16, sino dito ang may kapangyarihan na pumatay dito? Di ba si Satanas? Job 1:16? Saan mo mababasa na si Satanas siya? Oh, Job 1 dito sa labas, 12:13. The Lord said to Satan, "You have all your own power. Just do not scratch him." Ibig sabihin, do not kill him physically. Kaya pinatay ni Satanas yung mga anak. So talo ka na ngayon, ibibigay mo ng 2,000 mo GCash. Yung GCash mo, i-transfer mo na kay Brad Alvin. Kaya i-donate ko ang 1,000 dyan kay Brad Ross. Anong sabi dyan? Do not touch him. Wala siyang ginagalaw dyan. Hindi kanya nga, yes, power sa tutag. Oh, sunod na tanong. So tutulan mo ang Job 1:12. Ni Satanas may kapangyarihan. Yun siya nagpadala ng apoy. Siya nagpadala ng whirlwind, bagyo para pumatay sa anak ni Job. Siyang nagbigay ng sakit kay Job, boils. So Satanas talagang may kapangyarihan, yes or no? O tutulan mong Biblia. Hindi direktang si Satanas siya. Walang si Satanas siya. So moderator, walang categorical yes or no eh. Napakaliwanag ng categorical question ko, objection. Time's up Moderator. Na. Time's up na. Time's up now.
Masarap yata, ano? So, bukas tayo ngayon sa, ano? Natin sayang yung 2,000 pesos. Isang libo pa tayo doon eh. Okay, 7 minutes. Siyempre, Mauna si Francisco, mauna. yes, mauna si Francisco dito. 7 minutes, Brother Cisco, for the final conclusion. Matibay pa rin yung argumento na wala pa talagang makagiba doon. Walang maipakitang madaming nagsusubok na patunayan na siya ay makasalanan. Ni isa, kasalanan niya, wala man maipakitang kasalanan niya. So at least kahit isa lang, no, na kasalanan may maipakita. Kaso walang maipakita. No, wala maipakitang kasalanan. So basta masama lang siya, basta ganun lang. No, hindi pwedeng ganun kasi pag sinabi mo nga na masama, ano yung kasamaan niya? Kung sabi kasamaan niya ay pumantay sa Diyos, paano papantayan yung mataas na Diyos? No? Sabi nila sa Isaiah daw, no, sa Isaiah, sa Ezekiel, na hindi ginamit ni Brother Alvin. Alam niya kasi masusukol siya doon. No? At lahat ng mga gagamitin yung talata na patungkol at against sa aking kliyente, hindi nyo kayang gamitin yan para patunayan na siya ay masama. So, walang nakakuha ng 2,000, sayang. Sinabi ni Brother Alvin na yung mga anghel, dinala niya sa impyerno. Murder yun. Di pa nga patay yung mga yun. Diba? Ang magpapatay pa doon, Brother Alvin, si Kristo. Hindi si Satanas. Ang magmamurder pa doon, si Kristo. Nabasa mo ba yan? So wala talaga siyang pinatay. No? Hamon ko dyan sa mga nandyan sa mga nasa comment section, nasa PDA, sa TikTok, ano? Magpapalabas kayo ng patunay para masabi nyo nga siya makasalanan. No? Isang kasalanan lang niya, magbigay kayo. Anong kasalanan niya ng Satanas? Comment nyo dyan, anong kasalanan niya? Pumantay siya sa Diyos. Gusto niyang pantayan ng Diyos. Paano mo papantayan yung Diyos? No? Paano niya papantayan yung mapagmahal na Diyos? Di kailangan mong maging mas mapagmamahal sa Diyos. Paano mo papantayan yung makapangyarihang Diyos? Paano mo papantayan yung mahabaging Diyos? So kailangan mong maging mas mahabagin para mapantayan mo siya. Paano mo papantayan yung magbanal na Diyos? Kailangan mo maging mas banal para maging pantay kayo. So kung ganun pala ang kaso, masama palang maging banal. Huwag na kayong magsimba, huwag na kayong magbasa, huwag na kayong magdasal kasi kasalanan yan. Yung pumantay sa Diyos. No? Yung papantayan mo siya bilang banal, bilang mapagmahal, masama pala yun. Kung yun ang kasalanan ng Satanas. Kita mo na, Brother Alvin? Wala kayong maipapakita ano yung talagang kasalanan niya. Wala siyang pinatay, wala siyang pinagsinungalingan. Anong kasalanan niya? Sabihin mo. Wala man kayong may comment sa comment section. Diba? Paano nyo nasabing makasalanan at ano yan? Diba? Pag ikinumpara nyo ang pinatay ng Diyos sa pinatay ni Satanas, siyo kay Satanas at sa Diyos milyon-milyon. Anong meron? Sa Sodoma pa lang, ilang libo yun. Yung sa flood of Noah, ilang libo yun. Diba? Ilang milyon yun yung flood of Noah.
Sodoma, ilang libo yun. Di ba? Connecta, ano nyo, parallel nyo. Baka nagkamali ka, Brother Alvin, ng sinasambang Diyos. Baka yun yung tunay na mamamatay tao at sinungaling. Yun ang sinasabi ni Kristo. Yan yung Diyos na sinasamba mo ngayon. Oh, yan yung Diyos na sinasamba mo na mamamatay tao buhat ng una. Ayan. Buhat ng una, sino pinatay niya? Nung pag kayo'y kumain sa bunga ng punong kahoy, walang pagsala kayong mamamatay. Nakamamatay pala yun, bakit niya inilagay doon? Yeah? Bakit niya inilagay doon kung nakamamatay? Alam niyang kakainin ng anak niya. Di ba? Hindi niyo naisip yun. Nakamamatay pala, ilalagay mo doon para mamatay yung anak mo. Tapos pag namatay, paparusahan mo. Klase yun. Yan yung mga hindi nyo maipaliwanag dyan sa Biblia nyo. Dapat inaalam mo yan bilang hepe ng apologista ng Pilipinas, no, Brother Alvin. Bilang kaibigan, ang payo ko sa iyo, basahin mo uli lahat ng mga narrative sa Bible para hindi mo nami-misquote o yung mga iba pang mga kasulatan, Brother Alvin. Pasalamat ka at mayroong nagmamahal sa iyong diis, ano? At nakadibatin mo ko. At naliwanagan ka sa mga bagay na yan, Brother Alvin, no? At sa mga nanonood dyan sa live, kung gusto nyong magkabukol, sa mga taga-punto per punto, no, na ayaw nung lumaban sa akin. Shoutout sa inyo dyan, no? At nagkabukol-bukol kasi sila doon nung lumaban sila sa akin. So, punto per punto, shoutout sa inyo, no? At sa mga SDA na hindi pa nag-respond, sobrang takot nila sa hamon ko sa kanila, nagbigay na akong formal letter, hindi pa rin sila nag-response, no? Shoutout sa mga SDA at mga taga punto per punto na nagpadala ako ng formal letter bilang dito, ako yung tunay niyong kalaban sa debate. Huwag kayong mag-away-away. Yung abogado yung harapan nyo. Time's up, Brother Sispo. So, check lang muna natin ang ating oras, no? Okay, so 7. Open natin yung 7. Okay, Brother Alvin, nandiyan ka ba, Brother Alvin? Yes, Badros, I'm here. Okay, so Brother Alvin, 7 minutes for the final conclusion. Okay, maraming salamat, Badros, at sa ating kaibigan, si Brad Sispo na isang dais. Sabi na, wala daw akong napatunayan. Meron ako napatunayan, ayaw lang niya tanggapin sa akin mga letra po letra. O Job 2, binasa ko kanina, 5 to 7. Sa verse 7, so Satan went out from the presence of the Lord. Lumabas si Satanas sa presensya ng Panginoon. At anong ginawa niya kay Job? And inflicted loathsome sores on Job from the sole of his foot to the crown of his head. Job took a potsherd with which to scrape himself and sat among the ashes. So binigyan niya si Job ng mga boils. Sino ang nagbigay? Si Satanas. Kung hindi lang pinahintulutan ng Diyos na mamatay si Job, pinatay na ni Satanas sa boils. Ang Diyos nga ang pumigil kay Satanas, napatayin si Job sa boils. Pero sino nagbigay sa boils? Gusto nga ni Satanas talaga patayin si Job. Kasi si Satanas gustong patayin lahat ng alagad ng Diyos, tulad ko. Tulad ni Badros, pati din ikaw, Basispo. Yan ang kasamaan ni Satanas Mabuti at mabait, pati masama, pinatay niya lahat. Ang Diyos, ang mga masasama lang ang papatayin ng Diyos. Basispo, mas mabait para ng Diyos kay Satanas. Isipin mo, Basispo, lahat tayo mabuti at masama, papatay ni Satanas. Di ang sama-sama ni Satanas, halimbawa ikaw, masama kang ama, tapos yung anak mo mabait naman, okay lang sana ikaw papatayin. Papatayin ka rin ni Satanas. Para sa'yo, kakampihan mo, abogado ka pa rin ni Satanas, napatayin ka na mabait, yung anak mo mabait, patayin din. Kahit na para kayo lahat mabait, hindi lang sama-sama, papatayin ni Satanas. Kasi he has the power of death, he can kill anybody. Napatunayan ko ngayon, siya pala nagbigay ng sakit kay Job, at gustong papatayin si Job. Job 2,
5, 6, 7. Letra po letra. Letra po letra. Ayaw mo lang tanggapin. Ikaw palang katiting. Sabi ko nga kalaban mo, chief apologist. Kung hindi to na-quote ng mga punto por punto, ibig sabihin, kulang pa sila ng kalamnam ng Biblia. Ako, chief apologist, ang kalaban mo ngayon Kanina kung honest ka lang, dapat binigay mo na yan kasi sa pakinig ni Brad Ross, ang moderator, napatunayan ko na. Ayaw mo lang magbigay sa Gcash. I-chat ko sa iyo yung Gcash number ko at kay Brad Ross. O itong pangalawang talata, ha? May pinatay sa talas direkta, hindi lang sa talas, pati mga demonyo. Marami kung alam sa Biblia pero before that, daan muna tayo sa Revelations 12:3-4. Spiritually dead, hindi pala annihilation lang o physical death. Ang alam pala ni Batsispo, yung patayin physical, ang mga spirito ng mga diablo, mga demonyo, spiritual yan. Hindi yan mapapatay physically kasi walang ang katawan na mamatay. Kaya, anong ginawa ni Satanas? Ang spiritual death, separation from God, from heaven. Kaya, inano niya sa kanyang tail ang tayong 1/3 of the angels in heaven. Naging Satanas din. Nabulid sa apoy, to Peter 2:4, Jude 1:6-7. Umamin ka, may spiritual death. Second death, yes ka lang, yes. Sabi sa Bible, hindi mo naman tinutulan Diyan ka natalo Maraming beses ka na natalo na kung i-review mo to, talagang ikaw talaga bugbog sa radat, nagulti kita, tulad ng dati. Kasi umamin ka. O ngayon, pati si Brad Ross, ang moderator, nagtanong din si paulit kasi hindi mo nakuha para maliwanagan natin sa lahat ng audience, ano talagang sagot mo na alam mo pala, physical death, na annihilation pa, na mawala, pag pinatay. Minorder physically, tapos nawala, annihilation. Ay, hindi yan konsepto ng death sa mga Kristiyano. Dalawa sa Kristiyano, first death, yung physical. O agree tayo doon. Ginawa din ni Satanas, napatunayan ko, Job 2:7, letra por letra. So, ngayon, spiritual death, napatunayan ko rin, hindi mo napatunayan, hindi yun murder. Spiritual murder mo yan, mantakin mo, ang forever na kaligayahan mo sa langit, binaligtad ni Satanas, binigyan ka ng kalungkutan at kasamaan, forever din na torment in hell. Revelations 22 hanggang 15, Revelations chapter 19, 14, chapter 14, verse 9-11, etc. O hindi mo malalam ang Biblia, spiritual death din. Kaya nga, spiritually, hindi pa kulang pa yung kamatayan natin, Batsispo. Gusto ni Satanas, ibulid ka sa impyerno. Yun yung apoy sa Revelations 13:13, na ibubulid ka spiritual fire para doon ka nang walang katapusan kasi hukuman tayong lahat. Gusto ni Satanas, ikaw abogado ka, kasama ka niya, ikampi ka pa naman, so agree ka na gusto mo mapunta talaga sa impyerno. Wala na kaming tutol dyan, kagustuhan mo na yan Hindi naman tayo dito pilitan. Kung gusto mong ma-impyerno, katulad ni Satanas, doon ka mag-dive, maliligo doon sa dagat ng apoy sa impyerno. Nasa sa iyo yun, Batsispo. Wala namang pumigil sa iyo Pero dito sa debate, napatunayan ko, bugbog sarado ka, natalo ka. O dito sa Revelations 9, verse 7-10, tapos verse 17-18, napakaliwanag dito. These locusts were horses equipped in battle. Ito yung mga demonyo, their heads were looked like crowns of gold, their faces like human faces, their hair like women's hair, and teeth like lion's teeth. Ano sinabi dito sa 10-11? Their tails, ito nga yung ikog ba, yung buntot ni Satanas, tails sa mga demonyo, na mga reptilian, mga old serpent, no? Yun naman talaga sa YouTube, tingnan mo dyan, search mo, Batsispo, para matuto ka. Their tails is their power to kill people. To kill people, power. Yun ang buntot nila, parang scorpion. Yung scorpion, nakakamatay yun. O, nirepeat sa verse 18, this three plague caused 1/3 of humankind to be killed. Sino pumatay? Ang Diyos? Ang mga demonyo, 1/3 din pinatay sa humankind. Tulad ng spiritual death, pinatay ang mga anghel sa langit. O, 20, demons too. Their demons and gods of idol and silver, which they worship. So, mga demonyo to, letra por letra, Revelations whole of chapter 9. Ikaw pala, Batsispo, ang walang alam sa Biblia. O ngayon, tinutulan mo, wala pala, Alvin, akong ebidensya. Abogado ka na paltos, palpak, pulpul, kung sa Bisaya pa. Kasi wala kang counter evidence. Dapat din may counter evidence ka. Kahit weak ang ebidensya ko, wala ka namang counter evidence. Panalo pa rin ako. Bakit sabi mo kanina, namin mo, wala, Brad Alvin, wala ko sa Bible at sa labas ng Bible na si Satanas, walang pinatay, letra por letra. Tapos nagbibigay ng buhay sa kanya mga kaibigan, letra por letra. Zero ka Magbibigay sana ako ng 3,000, binigay ko, kalakita ko sa akin dito. Ikaw walang matanggap sa akin, pero ako sana,
magbibigay ka ng Gcash sa amin ni Brados kasi yung 2,000, paghatian namin ni Brados yun, 1,000, hindi naman ako swapang. Natatawa si Brados sa'yo kasi wala kang ebidensya dito eh. Yung spiritual death mo pala, hindi connected with murder. Pag spiritual death, spiritual dying, connected din with murder. Time's up. Kung satanas ng tao, murder yun. Natalo ka dito, I'm sorry to tell you, you failed miserably. Time's up, Brother Alvin. So, Thank you very much. Yun po, no? Ang last final conclusion ng dalawa nating debatista ngayon, si Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church at si Brother Sispo Lacupa Kumbalizer ng DAIS, no? So, as hindi pa naman nag-open cam si Brother Sispo, unahin na lang natin si Brother Alvin para ibigay ang kanyang pasasalamat, no? Brother Alvin, 3 minutes para sa pasasalamat. Pasalamat sa aking mga kasama, Catholic Faith Defenders, yung nagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko, tapos sa lahat ng mga Kristiyano nga kampi sa akin ngayon kasi alam ko si Bassis po maraming baser kasi hindi lang Katoliko kalaban ni Bassis po dito, buong ka-Kristiyano. Pati Muslim may kampi sa akin. So, pasalamat sa lahat ng kumampi sa akin. Ibig sabihin, kumampi kayo sa katotohanan kahit hindi tayo isang reliyon. Sa mga kasama kong Catholic Faith Defenders, ang gusto ko lang sabihin, mag-aral pa kayo ng Biblia kasi napupuruhan kayo ni Brasispo na hindi daw kayo lalaban sa hamon niya kasi isa dyan, kulang kayo ng kaalaman. Dapat mag-aral din kayo. Challenge to ni mga ganitong tao si Brasispo. Challenge sa atin mga safety lang, mag-aral ng Biblia. Hindi yung stock knowledge lang. Si Badalvin, makikita nyo, pinupost yung mga libro ko, nakikita ni Brados. Ibig sabihin, continuing yun pag-aaral ko hanggang buhay ako. Ibang yung mga safety, tamad mag-aral. Tapos gusto mga ambition, maging chief debater, chief apologist. Naku, malayo mangyari yan. Itamad kayo eh. Yun lang, Brados. Okay, Salamat. Brother Sispo, nandiyan ka pa ba, Brother Sispo? Lumabas yata si Brasispo, baka nag-CR o kumain. Okay, Ay, nandiyan na. Brother Sispo, 3 minutes para sa mga greetings, shout out, plugins. Okay, shout out sa mga kumuluang dugo dyan at natutuwa ako sa ganyan, sa mga kumuluang dugo. At shout out kay Brother Romy, kay Natos Vencer na nasa TikTok Live. At mga Katoliko ito, I think, no? Shout out kay Brother Alvin, sabi ni Natos Vencer. Naka-live din po sa DevCon, Francisco? Naka-live ito sa TikTok ng DivCon. TikTok. At shout out sa mga nandiyan sa PDA, no? At ito ay first collab ng DevCon sa PDA. At salamat din sa kay Brother Ross. At ibibigay natin mamaya yung kanyang bayad pala dito, no, sa debate. Ayan, yung bayad pala dito. Kala ko kasi walang bayad dito. Francis po, 1,000 kami ni Roston. Oo, sayang. Ha? Tipid mo masyado, magbigay ka naman sa amin dito. Kasi lalo na sa PDA, mag-donate ka na lang, wag na lang bayad sa debate. Donation 1,000 o 500. Nag-choppy si Brother Sispo, ano? Diyan sa mga sa mga nasa TikTok ng DevCon, ano? So naisang naming ipaalam sa inyo, bumabati po ang buong staff ng Philippine Debaters Association. At yung balita ko rin sa inyo, mayroon din po tayong TikTok na sa darating, ano? Ang TikTok ng Philippine Debaters Association, ikukulab yan sa Philippine Debaters sa Facebook page. Magsasabay habang nagdidebate sa Facebook page, naka-live din yan sa TikTok sa darating. Kasi inaayos pa namin ang setup ng ating computer patungkol dyan. Okay, so Brother Alvin, Brother Sispo, maraming salamat sa inyong magandang pagdidebate dito sa Philippine Debaters Association. At maganda salamat din sa mga nanood at sa mga manonood pa sa ating replay. So, God bless, thank you very much, and good night. This is Gerald Castros, admin host and moderator of this debate platform, the Philippine Debaters Association. Good night sa lahat. Maraming salamat.